atin pong ipalakpak muna ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawin po mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po kahit ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family. Sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling, praise the Lord po. Sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Amen? Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating Sunday General Worship at ating pong Holy Supper, mga minamahal. Amen? Tayo po ay pinagbalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako sa lugar na ito, mga minamahal, ng payapa. Tayo po'y patuloy na pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Dakilang pribileyo, ipinagkakaloob sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Na tayo po ay patuloy na binibigyan ng kalayaang makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Amen? Sinasabi po, mga minamahal, ng aklat ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Mga minamahal, amen? Ito po ay mahigpit na ibinibilin, amen, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na wag po tayong umabsent, mga minamahal, amen? Sapagkat kung tayo po ay absent, mga minamahal, amen, hindi tayo pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya sabi nga po, tayo po mga minamahal ay huwag magpabaya, amen, sa ating pong paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lalo na, atin na pong namamalas mga minamahal. Amen? Malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya sabi ng banal na kasulatan, mga galak tayo ng labis. Amen? Mga galak ng labis na galak, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay magalak sapagkat nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sabi po, mga minamahal, aklat ng awit, 101:2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya sa ating labis na kagalakan, tayo po ay magpupuri sa ating pong napakabait na Diyos na buhay, mga minamahal. Amen? Na ating pagpupuri, dito po nagagalak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag tayo po ay sama-sama, nagkakaisa, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan ang ating dakilang Diyos na lugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating laging pinakaasam-asam sa tuwid-tuwina na tayo po, mga minamahal, ay nagkakatipon. Amen? Ito po ay tagumpay ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Sa pagpupuri, meron pong kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sapagkat sa ating pagpupuri
ang ating dakilang Diyos nananahan sa gitna ng pagpupuri ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kahit tiyak ang tagumpay, mga minamahal. Kahit huwag po natin baliwalain ang pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kaya kung meron po tayong mga problema, umalis tayo ng bahay, tayo po ay lulugo-lugo, mga minamahal. Pagdating po natin sa gawain ng mahal na Panginoon, kailangang maaga po tayo, mga minamahal. Amen? Kailangan maaga po tayo. Huwag po tayong magpa-late. Huwag po nating baliwalain, mga minamahal. Amen? Huwag po nating ipagsawalang bahala. Huwag po nating isentabi ang pagpupuri sa ating pong pinakamamalapang Diyos, sapagkat ito po ay isa sa napakahalaga, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya kapag tayo po'y umalis ng bahay, tayo po'y may mga problema, may karamdaman, may mga pagsubok na pinagdaraanan, pagdating po natin sa gawain ng mahal na Panginoon, tayo po ay nagpupuri, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos ang bahala sa lahat ng bagay na yan, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, unahin lamang natin ang katwiran at ang kalooban ng ating dakilang Diyos at lahat po ng bagay, sinasabi ng banal na kasulatan, ay pawang idaragdag na lamang. Kaya sa ating pagpupuri, mga minamahal, may karamdaman, pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen? Tatalsik sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Yan po, mga problema, mga kadalamhatian, kalungkutan, mga minamahal, mga pagsubok sa pagpupuri, tatalsik yan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't huwag po tayong mga minamahal, amen? Huwag po tayong magtipid sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag tayo po ay nagpuri, kailangan talagang todo bigay, mga minamahal. Sabi nga po, ating pong pupurihin ng ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong lakas at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Ito ang pinakamainam na exercise, mga minamahal. Amen? Ito ang pinakamainam upang tayo po ay pawisan, mga minamahal. Amen? Good for the heart, mga minamahal. Good for the health, mga minamahal. Ang pagpupuri sa ating pong pinakamalapang Diyos. Hindi mo na kailangan magsumba. Amen? Hindi na tayo kailangan pang magsumba o sumayaw, mga minamahal, ng mga kung ano-anong tugtugin. Dito pa lamang sa pagpupuri, kapag tayo pinawisan, pagpapala na, mga minamahal. Good for the health na, mga minamahal, napaluguran na natin ang mahal na Panginoon, tayo pa'y pagpapalain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal, ay tumayo. Amen? Tayo po'y tumayo, tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Tayo po ay humingi, amen, ng habag sa ating dakilang Diyos, na tayo po ay patnubayan, gabayan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, mahal na Panginoon, na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Kami po ay nagsisisi sa lahat po ng aming mga kasalanan, mahal na Panginoon, pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapeng Jesus, sa aming pagkakasala, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat, malapeno, ng aming mga kalikuan. Hallelujah, hallelujah. Linisin mo po kami, hugasan ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong bigyan ng kalakasan, pagkalooban mo po ng mahabang buhay, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Lagisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay po na patutuo, hallelujah, na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, umalapay noon, sa mga papuring awitin, alay po sa mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay na aming kasapong bahagi tandog, malapay noon, patuloy mo po kaming turuang maging matapat, malapeng Jesus. At sa pagkakandak o malapeno sa aming pong pagdaraot ng Holy Supper sa araw na ito,
Patuloy mo po kami samahan, malapayang Jesus. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, malapayang Jesus. Hallelujah. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay ka sa sakyan. Manapaynon, hallelujah. Patuloy mo kaming pagpalain. Kami po ay yung samahan ng iyong kapangyarihan. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa makapangyarihang pangalan na aming pinakamamahal pa Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po, mga minamahal, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po tayo mga umawit ng mga joyful song, isa po munang malumanay na papuring awitin para po sa ating napakabait na Diyos na buhay. Amen. Amen. Ang kalakasan ko, ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ng
is great and mighty. The city of the Lord is my victory. The city of the Lord is great and mighty, great and mighty. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hand and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hand and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with joy. You give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. Hallelujah. I love to raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with joy. You give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hand and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hand and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with joy. You give me reason to rejoice, rejoice. I will rejoice, I will rejoice, I will rejoice, for I made my choice to rejoice in the Lord. I will rejoice, I will rejoice, I will rejoice, for I made my choice to rejoice in the Lord. Let the heaven rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise to the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those from the mountains down to the land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One. With all thy heart, with all thy soul, with all thy mind, rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, hallelujah. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise over the land. Everyone in the valley, come lift your voice. All those in the mountains that we live, God for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One.
vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be the service. Glad to be the service. Glad to be in that service one more time. Didn't have to let me live. Didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I'm glad you down for me. I'm glad you look down and you choose me. I'm chosen to work with the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. When I use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be the service. Glad to be the service. Glad to be in that service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Oh, glad to be the service. Glad to be the service. Glad to be in that service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I will give glory. I will give praise. I will shine His light deep into the night. I will give glory. I will give glory. I will give praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You keep a massive diamond from there. I have a new heart. He has my desire. I used to shake Him, but now I proclaim Him. I tell my story. Yes, I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. How does He do it? How can it be? Miracle power, transforming me. People must know it. How can I show it? I tell my story. Yes, I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. And He gives me the power. He will cast out the power and bring the power of darkness and the peace of free. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. And He gives me the power. He will cast out the power and bring the power of darkness and the peace of peace. Oh, Jesus is the
begin to tell that white word that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountain top, hallelujah, proclaiming the city free. Sing everywhere you go, tell everybody free. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come singing and shouting, there's no doubt about it. Jesus is on His way. Tell your neighbors and tell your friends to come just stay away. Sing it again, do the word that we know. We've got to advertise it, have decided everybody ready to go. Come on and down from the mountain top, hallelujah, proclaiming the city free. Sing everywhere you go, tell everybody we are now. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around all over town, and they could see what it was about. There was a sound that came from the upper room, where the Holy Ghost was poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it filled everyone on it, and the wind that blew at everyone. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again, the wind is blowing as the prophet said it would do. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over town, and they could see what's all around. There was a sound that came from the upper room, where the Holy Ghost was poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it filled everyone up there, and the wind that blew at Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul that happy and now satisfied. I would have been nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul that I'm feeling now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I been baptized, now I'm satisfied.
life, I wouldn't do nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible, di bayang ko sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko ay masaya, may bayang ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Hallelujah! May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso ko ay masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, at Diyos ay nawitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. Purihin sa tukod ng trumpeta, awitin sa baliw ng alpatira, sa tugtog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, at Diyos ay nawitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. Hallelujah! Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa tugtog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito
Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel him all over me. I can feel him in my head. I can feel him in my mind. I can feel him in my heart. I can feel him all over me. Di mahal, Diyos ay buhay. Di mahal, Diyos ay buhay. Di mahal, Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa pag, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Amen. Hallelujah. In my heart, since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nagtatabi kung si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nagtatabi kung si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan ng mga kamanga-mga niyang gawa. Hallelujah! May nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan, Panginoon, may kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanga-mga niyang gawa. Hallelujah! May nangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, buhay na walang hanggan. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all His shame. Wonderful is my name, and praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my name, and praise His name. Jesus, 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 the sweetest name I know. He fills my every longing and keeps me singing as I go. Jesus, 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 the sweetest name I know. He fills my every longing and keeps me singing as I go. And I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say in the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus make me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Let's worship Jesus, amen.
Amen, you children of the Lord. Amen, amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, He is worthy to be praised. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, everybody clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Magsad mo ang Diyos, kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Magsad mo ang Diyos, kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Let the Holy Ghost and Father keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Let the Holy Ghost and Father keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, that is pumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, that is pumping up inside, my Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. One more time. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, now it's pumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, now it's pumping up inside, my Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal, ay darako po sa ating pong mga solemn songs. At habang naghahanda po ating mga beloved kapatid, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay magkaisa muling manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dagilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Na patuloy mo kami pinagkakaloban ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Muli kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Kami po'y nagsisisi, umalapin sa lahat ng aming pagkukulang. Sa lahat ng aming mga nagawang kalikuan, malapin sa mga oras na di po namin nababantayan aming mga sarili. Patawarin mo po kami. Hugasan linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Sa aming pong mga minamahal mga kapatid, naglalakbay po patungo sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila malapin, paratingin mo po sila ng maluwalhati. Aming hinihiling mo malapin, langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging ang mangunguna po sa amin, umalapin noon. Hallelujah. At kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matambis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus. At sa makapangirang pangalan namin pinakamamalapang Jesus Kristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalabang buong pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaruz. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes po muna sa ating pag-witness joyful song. Sa tayo mga minamahal sa oras ito, ay dala ko naman sa pagpupuri sa ating pinakababa sa mga solemn songs, mga malumanin na awitin, at patuloy nating papurihan ang ating pinakamamahal. Patuloy papurihan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanya iniingatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ang dahilan kung bakit lang kanya iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, at kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos,
Dalampasigan ko lang ang buhay. Praise the Lord, hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang pagdating sa akin. Habag mo nilang kung kaya't nabubuhay, iyayan ko na. At kung wala ka pa,
Kung bigyan mo ang kabutihan mo sa dalawang pasigan ko lang ang buhay. Kung bigyan ko ang kabutihan ko, isa pa ang luhang napagkasaan. Habang mo na lang kung kaya't nabuhay, biyaya tulad. At kung wala ka pa, paano na ang ginagawa kaya
ay di na. Di mapapabayaan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa pinaghihintay, ipasahin na pag-ibig mo sa aking mga daan. Nalangin ko pag-ibig mo, buhay ko'y pagpalain. Sa puso ko'y naranasan ang higit mo, Jesus, na walang katipan. Sa aking pag-iisip, naisip ko'y na bakit ko nagawa ang magbago pa. Hindi ba sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon. Maraming sasabihin at palilikuran. Ang pag-ibig ko sa'yo ay di ko mapagpapalit. Ang pag-ibig ko ay di ko mapagpapalit. Iyon ang puso ko, iyon sa'yo'y nagbalik. Mula iyon hanggang sa langit. Kahit lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibig mo rin ka. Sa tuwing kailangan kita, ito ang nag-iisa na aking puso na pinag-asama ka. Utang ang pag-ibig ko sa'yo ay di ko mapapagpapalit. Ang pag-ibig na pag-ibig ko ay di ko mapapagpapalit. Iyon puso ko, iyon sa'yo'y nagbabalik. At mula iyon hanggang sa langit.
ako'y nagkakaroon. Iyong puso ngayong sa'yo nagbabalik. Wala ngayon hanggang doon sa amin. Kahit lumalamig ang puso, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigos. Sa sandaling kailangan kita, itong nag-iisa. Nakakalim ang puso mo dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay kung magpapalik. Ang malinis na pag-ibig ko ay di ko makakalit. Iyong puso ko ngayon sa'yo ay nakabili. Wala ngayon hanggang doon sa amin. Ang pag-ibig ko sa'yo ay di ko makakalit. Malinis na pag-ibig ko di ko rin makakalit. Iyong puso ko ngayon sa'yo nakabili. Wala ngayon hanggang doon sa amin. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nakaraan. Kahit magkahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ako ang mahal sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubay sa akin. Pangako mo lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y lumikit sa dalawhati at sakit. Ito'y aking tinisin hanggang sa'yo babalik. Ang buhay ko ay nasa iyong mga mata. Malumarin ka rin, hawakan mo, Ama. Magka ako'y napaniwala, pagmakain mo ako. Ibalik ako sa'yo, at iyong alingayan. Bawat naman ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok kay sa akin. Pagkako mo lagi ako'y kalahawak. Ang gusto ko'y lumilipid sa dalawang iyasin. Ito'y aking
Sumisigla mo ko, nagkakulay na
walang dahilan upang balikan ko. Pagsamantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan, bago ko malilimutan sa'yo mananalig. Sa'yo ay susunod, walang ibang ligaya kundi ang magkapiling ka. Tulog mo ay pag-asa, walang hanap pa. Sa piling mo'y nasa buhay, bakit ako nalayo? Nasa'yo ang lahat, lubos sa aking mga hanap. Ika'y higit ang sasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Tulog mo ay pag-asa, walang hanapin pa. Sa piling mo'y nasa buwan, bakit ako nalayo? Nasa'yo ang lahat, tungkol sa mga hanap. Ika'y higit sasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Nagtatanong bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko. Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Di nila maunawaan ang ligaya kong lamang sa sinas ko. Kalugan mo aking ginagawa. Sa kanila ay sinaysay ko mga dakilang pag-ibig mo. Napagkamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa at nalasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, ginagila ang panalangin at tubog na tinanggap ko. Sa bawat sugat mo, ng pangangailangan ako. Diba, inalimura at tinura ang iyong buhay. Inago mo lahat ng pusa, nagkapatay para sa aking sana. Maramihan nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap ko. Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagkakayas ko. Kalugan mo ang aking ginagawa. Sa kanila ay sinay
Well, it may be found in the gospel. It may be found by the way of out of me, praise His name. Such a time coming for me, I'll never be the same. He changed my life completely, made it over again. If you only let Him make happy out of you, I will learn my troubles and tests. He's the man from Galilee. There's the blinded eyes to see. If I really believe it, I didn't know how it could be. You gotta hold my life today. Make I believe and say, oh, Panginoon, I will be sa Kanya kinakilala. Kumilahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Hallelujah! Oh, Panginoon, ay aming ka sa Kanya kadakilaan. Kung lahat sa'yo'y mapupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kapala, iwang kailan, buong lakas ng buhay, sa Diyos na buhay, kadakilaan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroon. Sabay-sabay ang pamana at iwang kaiwan, buong lakas na umaw sa Diyos na buhay, kadakilaan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroon tagumpay. Ang kagalakan ng daming di mapapantayan, ang katotohanan ang nangyari sa puso ko yung hindi mapigil ang ikay sa Panginoon. Hallelujah! Panginoon, hindi mapigil ang ikay namin. Oh, Jesus, hindi mapigil ang ikay sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ikay namin. Sa
ika'y sukado. Di kayang isipin, buhay mo ako sa akin. Di mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Come on and shout at the mountain top, proclaiming in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time you look, the whole world knows that Jesus is coming soon. Come on and shout at the mountain top, proclaiming in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time we look, the whole world knows that Jesus is coming soon. So very soon, I want to tell you that love with me. When there's nothing else to have, love will take me. I want to tell you that love will take me. Oh, love will take me. When there's nothing else to have, love will take me. I've got a Holy Ghost out in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. When you went to the water and be baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Holy Ghost, love in my soul, like the Bible says. Got a Holy Ghost, love in my soul, just like the Bible says. When we went to the water and we baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, grupo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaw, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, grupo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, grupo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaw, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Glory, hallelujah! Tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Sasama ba kayo, glory, sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya.
Magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Kasi Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Glory, hallelujah. Kasama ng mga magpuri, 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 magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga wala pa. Palakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko, glory, hallelujah. Purin ka, hallelujah. Babalik kasama mga lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, glory, hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, by Jesus keeping me alive, hallelujah, glory, hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. Oh glory. Hallelujah, keep me alive, my Jesus, keep me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and God that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and God keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling on the side, bubbling on the side, bubbling, bubbling side, hallelujah. It's bubbling on the side, Jesus bubbling on the side. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, God, Lord, hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 oh hallelujah. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling. Oh, sing to the power of the Lord comes down. Sing to the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Oh, sing to the power of the Lord comes down. And sing to the power of the Lord comes down. Sing to the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed.
the power of the Lord comes down. Let us go till the power of the Lord comes down. Oh, come till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, let us shout glory, hallelujah. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, let us shout. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout glory, hallelujah. Oh, shout till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, without a shame. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, without a shame. Jump till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, without a shame. Glory, hallelujah. Jump till the power of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer it to you. The sacrifices so thanksgiving. We offer it to you. The sacrifices of the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, glory, hallelujah. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that He's able, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, my soul. Oh, that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh bless the Lord, oh my soul. Oh, everything within me, bless His Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz sa pangunguna po sa atin sa mga congregational singing. Amen. At maraming pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit, mga minamahal, na Kanya po tayong laging sinasamahan. Amen. Hindi po tayo iniiwanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po itarako, mga minamahal, sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa papagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na inawan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable Stand Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children,
grandchildren, great-grandchildren, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong minamahal mga beloved viewers. Amen. Praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po ay ang ating pong Holy Supper, mga minamahal. Amen. Atin pong aalalahanin ang dakilang sakripisyo, mga minamahal, ang dakilang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito po, mga minamahal, sa aklat po ng Deuteronomy, kabanata ay 15, sa talata po ay 15. Ito po, mga minamahal, ito po ang nakasulat, at iyong aalalahanin na ikaw ay alipin sa lupain ng Ehipto at tinubos ka ng Panginoon mong Diyos, kaya't iniuutos ko sa iyo ngayon ang bagay na ito. Aklat po ng awit 9:11, magsiawit kayo ng mga papuri sa Panginoon na nagsisitahan sa Sion. Ipahayag ninyo sa gitna ng bayan ang kanyang mga gawa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Alalahanin po natin, mga minamahal, na tayo po'y tinubos ng ating dakilang Diyos mula sa pagkaalipin. Amen? At tayo ngayon, mga minamahal, ay pinalaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang sabi ng ating dakilang Diyos, pupurihin po natin siya at ipahahayag po natin yung mga kamanghamanghang gawa. Amen. Yung mga patutuo, mga minamahal. Yung sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen. At narito po, mga minamahal, ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po ay makinig ng mainam, mga minamahal. Amen. Tayo po ay mag-focus, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narito po ang mga sumusunod, mga minamahal, mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pong babanggitin isa-isa. Praise the Lord. Pinaganda po natin ang ating pong beloved brother June Sabangan, sundan po ng ating pong beloved adult choir, ating pong beloved sister Peli Ibanez, sundan po ng ating pong beloved brother Ray Biray, at sundan po ng ating pong beloved children's choir, beloved sister Emilda Bigaong, sundan po ng ating beloved youth and singles choir, beloved brother Salvador Pukis, at ating pong beloved sister Marisol de Vera, at sundan po ng ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila po ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hindi lamang po maminamahal. Amen. Kung meron pong nagpapatotoo sa may harapan, tayo rin po ay huwag pong magpatotoo sa ating kinaupahan. Kailangan po maminamahal. Amen. Pakinggan po natin mga minamahal sapagkat ito po ay pagpapala sa bawat nakikinig, mga minamahal. Amen? Doon po sa mga talagang nagpo-focus, attentive, mga minamahal, nakikinig, amen, seryoso, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos, seryoso rin sa kanyang gantimpala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen, maganda na po, mga minamahal. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Sabangan at sundan po ng ating pong beloved adult choir. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda. At ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating Panginoon sa aking buhay.
nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking kinagisnan. Kaya nung unang dalo ko rito sa gawain na to, ako'y hindi naniniwala sa mga nangyayari dito, lalong-lalo na yung sa patuto nila. Sabi ko, napaka-imposible yung mga kanilang mga patuto dahil yung kanilang mga nababanggit na mga sa karamdaman nila ay napaka-bibigat po, sila yung mga may cancer, may mga pilay, bulags, sila po'y pinapakita, nakakakita, sila po'y nakakalakad, sila gumagaling na walang gamot-gamot. Kaya sabi ko, napaka-imposible. Sa panahon na to, pag hindi ka gumamit talaga ng gamot, ay sabi ko, hindi ka gagaling. Ngunit totoo ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa taong matuwid. May isang taong nakaluhod lagi sa bawat kaluluwa. Kaya nung talagang sineryoso ko na yung pagdalo dito dahil nung una ganun din ako sa mga baguhan na talagang titingin-tingin lang, palakad-lakad, hindi nagsiseryoso sa mga nangyayari sa bawat dapat nakasintro tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabuksan ang ating mga puso na katotohanan. Kaya nung ako'y nagtagal at niyakap ko na itong gawain na to at sumunod sa banal na pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tagal ko sa gawain na to hanggang sa ako'y tumagal, nagkaroon ako ng pamilya dito sa gawain na to hanggang sa umabot din ng panghihina ko ng aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako rin po ay nanghina sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kabilang-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses ay ginawa ko lang pong isang beses. Nag-Sunday Christian na lang po ako dahil ang katuwiran ko noon, ako ay may trabaho ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011 na ako'y na-diagnose ng sakit na high blood. Napakataas po ng aking BP noon. Talagang na mild stroke pa po ako. Nakarate ako sa ospital ng 1 linggo. Ngunit ang pinakamamahal na Panginoon ay talagang tapat sa kanyang pangako. Kaya nung sabi sa akin ng doktor na bago ako lumabas sa ospital na yun dahil hindi nag-stable talaga yung aking BP, ako na lang daw po ay maintenance na lamang dahil yung maintenance ko ay habang buhay na lang daw ko yun iinumin hanggat ako'y nabubuhay, yun lang daw po ang aking iinumin. Ngunit magamat yun ay dala-dala ko yung maintenance na yun, halos umabot ako ng 1 buwan, ay hindi pa rin nag-stable ang aking BP. Kaya bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin ng resita. Sabi ko, Dok, bakit ganito yung habang yung binigay mo sa akin na gamot? Sabi ko sa kanya dahil parang hindi akma sa akin dahil ako po nahihirapang huminga. Nandiyan na sa tuwing paghiga ko, nahihirapan din ako na huminga pag inom ko ng tubig. Isang lunok ko lang na halos binubuga ko. Kaya pinalitan niya ng aking maintenance na ibinigay sa akin. Sabi nga, baka nga hindi mapalitan na lang ng bago. Ngunit napaisip sa akin ang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, Wednesday service naman, ako'y pupunta sa banal na gawain at ako'y magsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli yung physical na aking pangangatawan. Ako muli ay maglilingkod sa iyo. Dadalo muli ako ng 3 beses sa 1 linggo. Sabi ko, hindi ako nabigo sa aking panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Nung ginawa ko yun na talagang sunod-sunod na yung lalong-lalo na yun sa pag-overnight. Tamad din ako mag-overnight dati dahil ang iniisip ko baka ako'y atakihin. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinuloy ko yung overnight hanggang sa tuloy-tuluyan na nung ako'y makalipas ng buwan, ako'y nagpa-BP na. Nung tinake up ako ng doktor ay naging normal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y pinagaling sa sakit ng high blood. Kaya Praise the Lord. sa
pag-iingat din, nandyan din ang dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa aking beloved na nasa ibang bansa, sa aking mga anak. Nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dumaang COVID-19 talagang nandyan na hindi din sila natamaan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa banal na ubasan. Sabi ko noon, dahil nagtatrabaho ko, iniisip ko na lang na bumaba na lang sa paggamit sa banal na gawain. Ngunit lagi kong iniisip ang sinasabi ng ating beloved pastor na sa kung saan tayo tinawag sa ating mga tungkulin, lalo natin pagyamanin yung ating mga. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal hanggang ngayon. Nandito pa rin ako sa banal na harapan at nagpapatuloy sa paggamit sa ating banal na gawain. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother June sa bagan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang sabi natin pong beloved kapatid, ang kanyang akala. Sabi niya, akala ko, mga minamahal, binabayaran yung mga tumatayo. Maraming napapahamak sa maling akala, mga minamahal. Amen. Subalit napakabait ng ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid, tinawag ng ating dakilang Diyos. Ipinaranas sa kanya yung kanyang narinig na mga patutuo. Kahit doon niya napatunayan na ang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay totoong Diyos na buhay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, kung tayo po ay lalong-lalo na ito po ay para po sa mga baguhan, mga minamahal. Amen? Sa lahat po ng mga naglilingkod sa ating dakilang Diyos, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Wag po tayong maging Sunday Christian lamang. Sabi natin yung beloved kapatid, bumalik yung kanyang karamdaman, mga minamahal. At nagme-maintenance na siya, mga minamahal. Amen? Subalit sabi nga po, ayaw tanggapin ng kanyang katawan yung maintenance na tinitake niya, mga minamahal. Bakit? Sapagkat tinuturuan tayo, mga minamahal. Amen? Ihakbang yung ating pananampalataya. Gamitin ang ating pananampalataya na tayo po'y sumandig sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, hindi sa karunungan ng tao. Amen? Kahit ang maintenance ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, yung patuloy na dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, amen? Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
God bless po sa ating beloved adults choir. Puri natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Maraming po salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Tayo po mga minamahal. Amen. Ay patuloy na pinagpapala. Amen. Sa kabila po mga minamahal ng ating pong mga pagkukulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan lagi mga minamahal. Amen. Patuloy po tayo inuunawa ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Patuloy na binibigyan ng pagkakataon. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen? At kung nakahanda na po ang ating pong beloved Sister Feli Ibanez, atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Roy Biray. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Praise the lamang. Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Weldes Estrada Almeda at ganun din po sa mga din malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa buong pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, bubuiniers, sa ating pong mga beloved elders na kasama po natin ngayon at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po mga minamahal na magandang tanghali na po sa inyong lahat. Praise the Lord. Ako man din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon na ito na pinagkaloob po sa akin na muli mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat last week mga minamahal talagang kami po'y nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, nagkatrangkaso po kami ng aking beloved husband. Ako rin po, mga minamahal, aming mga buong mga children, mga minamahal, talagang may nagkasakit po kami at nagpupurit, nagpapasalamat po kami at nanumbalik po ang aming kalakasan, binalik po ng ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Thank you so Jesus. much, Jesus. Kaya muli magkakasama po tayo mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Siya'y dakilang manggagamot, mga minamahal. Amen. At nakilala ko po ang ating gawain sa pamamagitan po ng aking kasambahay, mga minamahal. Way back 2005, mga minamahal. Doon pa po sa hindi nakakapakinig ng aking patotoo, mga minamahal. Tunay nga po na kung ano po kami noon, 2005, mga minamahal, talaga pong grabe pong mga hirap din ng aming dinanas, mga minamahal. Talagang nandun po yung hindi po namin alam kung kanino po kami hihingi ng tulong, mga minamahal. Dahil ang yung abang lingkod, para sa inyong kaalaman, mga minamahal, talagang yung aking business na glassware noon may na-bankrupt, mga minamahal. 2005, at yun po yung kadahilanan na ang aking pong kasambahayan laging nagsishare sa amin na sinasabi na kami po ay dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at lahat ng aming mga pagkakautang, pagkakabankrupt, nakadahilanan po, mga minamahal, na ang iyong abang lingkod ay nakautang po sa Bombay, mga minamahal, doon sa mga nangungutang sa Bombay, mga minamahal. Talagang alas 10 pa lang ng tanghali, mga minamahal, naniningil na po siya, mga minamahal, sa aming shop. At ako po'y nagtatago, mga minamahal, sa kahihiyan, mga minamahal. At hanggang sa dumating po yung point na ang iyong abang lingkod ay nagtinda na nga po ng tawas, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, na kahirapan, mga minamahal. Yung aming mga anak, mga minamahal, hindi namin alam kung paano pa namin pag-aaralin dahil maliliit pa yan, mga minamahal. Yung aming pong sasakyan, mga minamahal, na jeepney, mga minamahal. Meron po kaming jeepney, mga minamahal, binili namin ng brand new, mga minamahal. Dahil ang abang lingkod ay ang aking beloved husband ay na-retrench, mga minamahal, sa company nila. Ako naman ay nag-resign. May nakuha kaming konting halaga, mga minamahal. Ngunit wala nga pa po isang taon, mga minamahal. Bankrupt na po kami, mga minamahal. At ang aming mga kaibigan, iniwanan kami. Sa mundong ito talaga, mga minamahal, na experience at naranasan ko po, mga minamahal. Kung wala kang pera, mga minamahal, dahil noon, meron po kaming natanggap, mga minamahal. Ang dami naming kaibigan, mga minamahal. Ang dami pong mga
kamag-anak, may kaibigan ka. Ngunit pag wala ka na mga minamahal, wala kang mahihinga ng tulong, wala kang kredibilidad na mga minamahal, in other words, hindi ka nila mga minamahal pauutangin, tatawanan ka pa nila mga minamahal. At ang ginawa ko mga minamahal, yun yung mga time na kailangan ko magkumapit sa Diyos. Ang sabi nila ay Diyos ay nagpapala, Diyos ay nagbabago ng buhay, Amen. Praise at the Diyos ay Lord. nagbabago ng ating buhay. Ang sabi ko mga minamahal, nung ako'y nagtitinda ng tawas, Lord, ikaw sabi nilang nagbabago ng buhay. Kayang-kaya mong baguhin ang buhay ko. Sabi ko, patawarin mo ako kung saan ako nagkulang. Ngunit nais kitang makilala dahil sabi nila ikaw ay Diyos. Dumadalo naman ako sa malaking sa Roman Catholic, mga minamahal. Ako pa yung head coordinator nila doon, mga minamahal ng that year. Ngunit patuloy kaming naghihirap, mga minamahal. Yung mga kaibigan namin, hindi na po kami, yung isisin ka na lang, mga minamahal, pag nag-text ka, mga minamahal, dahil uso pa po yun yung malaking cellphone, ganyan, mga minamahal. Puro sila unattended, mga minamahal. Ngunit ang Diyos na buhay, mga minamahal, nung kami tumawag, dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi po kami binigo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Sila lamang ang taming inalsahan namin, mga minamahal. Ang aming munting maliit na negosyo, mga minamahal. Dahil nga, mga minamahal, first time kong dumalo, ang sabi dito, mga minamahal, na ikaw ay magbigay. Ikaw ay magbigay, bibigyan ka ng mahal na Panginoon. Amen. Siksik, Praise the liglig at Lord. umaapon na pagpapala. Alam niyo mga minamahal, ang sabi ko, hindi ko kailangan ng maraming pagpapala. Ang kailangan ko ay mabayaran na nga yung aking utang. At hanggang sa nagpatuto yung isang ating kapatiran na ating elders, mga minamahal, pinagaling sa kanyang karamdaman, na laging pinapatuto ng aking kasambahay na, sayang ka ate, sayang dumalo ka, narinig mo sana yung aming glory to God na patuto ng aming kapatiran, nakapakinig ka at ikaw nakinabang. Hallelujah, mga minamahal, talagang tunay na ang Diyos dito ay totoo at buhay. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na talagang tunay na aking narinig, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng faith, ng hope, na sabi ko, balang araw magpapatutuo rin ako dyan at sasabihin ko, ang Diyos ay buhay at totoo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang tutunay nga na ginabayan kami ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung napakaliit na 2x2 square meter na kung saan talagang napakaliit nga po sa Malasiki, sa ilalim pa ng pwesto ng Malasiki, mga minamahal. Hinahanap ito ng mga kliyente, mga minamahal, nung nag-start ako sa paggawa ng invitation souvenir, mga minamahal. Yung isip ko na balang araw, pagpapalain din ako pag ako'y sumunod, mga minamahal, sa ating Diyos na buhay. Tunay indeed, mga minamahal. Yung maliit na pwesto, binigyan kami ng 3 malalaking pwesto ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Grabe, mga minamahal, na kung saan hindi ko lubos maisip, mga minamahal. Ang Diyos ang alam ko na talagang gumagabay sa amin every time na may events po kami. Siya ang nangunguna, mga minamahal. Sa Malasiki branch, galing dyan, mga minamahal. Nakarating po kami sa Manila, sa Batangas, sa Baguio, kung saan-saan po kami nakakarating, mga minamahal. At yan po ay dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Tunay nga na mapapagpapalang yan, mga minamahal, ay tunay na lagi nilang sinasabi, mga minamahal, na pansamantala at bonus nga lamang. Tunay nga po, mga minamahal, na ang pinakamainam na regalo sa atin ng mahal na Panginoon lately, talaga sobrang na-realize ko, yung kalakasan po talaga ng ating katawan, mga minamahal, at yung ating spiritual na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil lahat po yan, mga minamahal, kayang-kaya niya pong tanggalin sa isang iglap, mga minamahal, Praise pag the tayo'y mahina ang ating pangangatawan. Kaya nais ko pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapala ng physical na pangangatawan, mga minamahal. Ganoon din po sa spiritual, nais kong pasalamatan din, mga minamahal, na ang aking manugang ay maluwalhating nakapanganak na, mga minamahal. Pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung pinagpipray ko, magkaroon din ako ng apo na babae, ay pinagkaloob na rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat, Praise the O Lord. Diyos. Salamat Hallelujah. sa ating mahal na Panginoon. At ganun din po, mga minamahal. Madugtungan ko lang po, mga minamahal, dahil
ilang years na nga po yung pandemic, mga minamahal. Sa mga hindi pa po nakapakinig ng patotoo ko noon, mga minamahal, na ang pandemic, hindi po kami na-excuse dun sa lockdown, mga minamahal, dahil ang business ay nag-close, mga minamahal, ilang month. At hindi po namin alam kung paano kami makaka-surpass dun, makakalagpas dun sa area na yon, dahil isa po kami, mga minamahal, sa walang trabaho. Dahil yung abang lingkod ay events ang hinahawakan, wala po binyag, walang birthday, wala lahat. In short, magre-refund pa po kami, refund, mga minamahal, dahil may mga kliyente kami na lockdown, hindi natuloy, na galing ibang bansa, nandito sa Pilipinas, at tuloy na kinukuha nila yung mga pera nila, dahil hindi nga po matutuloy yung wedding nila. At nagkasakit din po sila ng mga COVID, kaya yung conscience namin na hindi ibigay yung mga pera nila, talagang hindi namin kayang tiisin. Kaya inirefund na namin ang inirefund, mga minamahal, dahil nga sa ospital din sila. In short, naubos po yung aming pondo sa bank, mga minamahal. At dumating yung point na 10,000 na lang yung pera namin, mga minamahal. At ang sabi ko sa aking mga beloved na anak, mga anak, may meeting tayo, 10,000 na lang yung pera natin, ngunit anong dapat nating gawin para mapalago natin, dahil hindi na talaga, wala na, ubos na yung ating pera, at kung ilang years pa ito, sabi na 3 years, hindi tayo mabubuhay dito. Alam niyo, mga minamahal, nag-pray kami, mga minamahal, nag-fasting kami ng beloved husband, at nagpuri kami, mga minamahal, at binigyan kami ng wisdom ng mahal na Panginoon. Nagtinda kami ng bangos, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, At hallelujah. ginamit po ito ng mahal na Panginoong Jesus para kami po ipagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord, Kami po at hallelujah. aking buong mag-anak ay hindi po nagutom, mga minamahal. Noong mga time na yon, ang aming buong team, ang aming mga empleyado na nawalan ng trabaho ay nakabalik, mga minamahal. Lahat po kami ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ganun din po, nagbigay po kami ng may katapatan, mga minamahal. Doon sa 10,000, in-start namin yung, binantayan namin yung aming pagbibigay, mga minamahal. Hanggang sa isang araw, mga minamahal, nakadating po dito ang ating beloved folks, yung beloved children, at humingi kami ng prayer, mga minamahal. Binigyan po namin sila, pinatikim namin sila ng bangus na isang maliit na bagay, mga minamahal. Ngunit ang kapalit, mga minamahal, after 1 week, grabing na-trending po yung business namin na bangus na yan. Hallelujah, Praise the hallelujah. Lord. Talaga Hallelujah. binuhos ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na hindi namin alam yung kung saan nanggagaling yon, mga minamahal. Yung sinasabi nila na talagang hindi mo na alam na okay ka na, ngunit gigisingin ka pa ng kliyente, ginigising pa yung aking beloved sana. Talagang maraming orders na hindi namin matapos-tapos, mga minamahal, sa pagpapala talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, at dahil doon sa 10,000, mga minamahal, nakabili po ang aking beloved son ng brand new car, ng properties, ng Praise the house and Lord. lot. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Amen. Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Pel Ibanez sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Napagabait ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa kakayanan ng tao, mga minamahal, amen, walang magagawa. Limitado ang kakayanan ng tao. Amen? Ang tao, mga minamahal, hindi niya pwedeng iangat, baguhin ang kanyang buhay. Amen? Ni ang kanyang sarili, hindi kayang baguhin. Walang kapangyarihan. So, balit kung kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, maraming bagay. Amen? Na hindi natin inaasahang mangyayari. Amen? Sapagkat yung ating buhay, kapag ating pong ibinigay sa ating dakilang Diyos, amen? Sa Diyos tayo umaasa, ang Diyos ang magpapala sa atin. Ang Diyos ang bahala sa bawat isa sa atin. Hindi natin po problemahin, mga minamahal. Amen. Ang ating nga pong beloved kapatid, sabi nga po, mga minamahal, sa kanyang pinag-aralan, hindi niya nagamit, mga minamahal. Hindi siya nagtagumpay sa negosyo na kanila pong plinano na mag-asawa. Amen. Anong nangyari? Na bankrupt, nauwi sa pagtitinda ng tawas. Subalit sabi nga po, napakabait ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang sino mang sumunod, sabi nga po, ang susi, ang pagsunod. Mga minamahal. Amen? Ilang branch na po, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal,
pinagpapala silang lubos ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, nakabili ng ilang sasakyan. Hindi lang basta-basta sasakyan, mga minamahal. Amen? Talagang milyon-milyon ang halaga, mga minamahal. Ganyan magpala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Basta't magpatuloy lamang po, mga minamahal. Kung ano man yung ating kalagayan sa mga oras na ito, amen? Huwag po tayong mangamba, huwag tayong mag-alala sapagkat Diyos, amen, ang magpapala sa atin. Basta sumunod lamang po, lalong-lalo na sa pagbibigay, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, amen, the more you give, the more you will be blessed, mga minamahal. Paglapakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sa Diyos lamang po tayo aasa, mga minamahal. Hindi tayo aasa sa sarili nating kakayanan. Hindi tayo aasa sa Bombay, mga minamahal. Hindi tayo aasa sa ating kapwa-kapatid. Mismo ang ating dakilang Diyos lamang po, mga minamahal. Amen? Tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Ray Biray, praise the Lord. Atin na pong pinagkakalubang po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise At the Lord. ako po bumabati ng dobleng galang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeda sa mga hindi makakalimutan turot aral po. At ganoon din po sa mga kanilang mga anak. Hallelujah, ang mga apo. At sa lahat ng mga manggagawa dito at sa lahat ng mga kapatiran, hallelujah, praise the Lord po. Praise the Lord. Praise the Lord po, hallelujah. Nakakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng telebisyon. Way back 1992 po, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Before ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon, nandun sa aking kabataan, nandun talagang barumbado po ako nung ako'y sa aking kabataan, nandun na talagang sa pagbarkada ko, nandun ang palainom, nandun babad sa mga basketball lang po at kung minsan nasa beer house po kami. Talagang hindi kaaya-aya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandun na nung ako'y pag nakainom na, nandun talagang minsan naghahamon po kami at kung minsan pag wala kaming mapulutan, nandun na talagang kinukuha ko po yung baril ng aking tatay na ako po yung namamaril po ng mga manok po. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang nakakilala ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Nandun din po nung kabataan ko nung hindi pa talaga ako nakakilala sa mahal Panginoong Jesus. Talagang nandun talagang trouble. Nandun sa minsan napatrouble kami sa dako ng Cubao. Nandun na talagang minsan isang grupo po na talagang bali sinita po yung aking barkada na nung narinig ko na nagpakilala siya ng isang Muslim, ako po ang lumapit talagang hindi ko po sinino kung sino ka, sabi ko talagang binigyan ko kagad ng talagang isang 1, 2, 3 po na talagang yun po ang sanghinang pagka-hospital niya. Kaya ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Simula nung ako'y nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hindi na po ako napatrouble. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, dumating po nung ako'y nasa barko, nandun na talagang ako'y pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dumating po na minsan nasunog na po yung laundry room namin. Ngunit ang ibang lingkod mahimbing po ang tulog dahil sa pagod po. Nag-orboro po kami ng generator.
nandun na sa aking pagkakala dahil nagkataon po, linggo po yun. Bali, ang in-expect ko po, isang file drill lang. Ngunit totoo na palang sunog. Nung aking buksan po yung aking kwarto, kabina, na pagbukas ko po, sumalubong na po yung makapal na usok, maitim. At napakadilim na po, hindi na po ako, nabigla po ako. Sabi ko, muli ko po isinarado po yung pinto. Ngunit nanalangin mo po ako sa ating pinakamamahal, mahal na Panginoon, panandalian, bilisan panalangin, mahal Panginoon. Ikaw na pong bahala. Ikaw po magligtas sa amin. Ngunit nung kumuha lang po ako isang towel na parang binasa para protection po sa aking paghinga. Nung pagbukas ko muli ng aking pinto, tunay na po, maliwanag na po, nakadaan na po ako nakalabas po ako sa aking pinto. At napatay po namin yung sunog na buong laundry room po namin. At ganoon din po sa pag-iingat din pa para ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandun na isang gabi po yun na sa aking duty. Kadalasan po sa amin duty na nandun na sa turnover po bago umalis yung duty na nandun lang po kami sa aming control room po ng engine room. Nandun na yung turnover po so kung anong nangyari sa buong magdamag na kanilang duty, ito turnover po namin sa kanila. Nandun na nung pagkakataon yun, nandun na talagang kumisa, inaabot kami na 1 oras na nandun lang sa loob ng control room, ng engine room. Ngunit sa pagkakataon po yun, ang pag-iingat na maalas ng Panginoon, hindi po tumagal yung gabing yun ang kwentuhan po namin sa engine room. Nung paglabas ko po lumabas na po ako para mag-ikot, mag-check kung anong para i-check na po sa engine room. Talagang nandun na bigla pong may malakas na pumutok doon sa engine room. May bigla pong lagaslas ng pasok ng tubig. Nandun na talagang malakas po ang pasok ng tubig dahil yun po yung pinaka-main line po ng seawater po na cooling po ng makina po ng barko. Doon po kami lahat kumukuha ng pang-cooling sa barko po. Nandun na bumulwak po yun, napakalakas talaga nung tignan ko, talagang malakas po ng pasok ng tubig. Agad-agad po ako, mahal pa noon. Nandun talaga hindi po ako nangamba dahil alam ko, may propeta na nanalangin sa bawat Kristiyano. Hallelujah. Ang ginawa ko po, mahal pa noon, ikaw na po bahala. Agad ko pong tinawag, pinabalik yung off duty na po. Sabi ko, Brad, tulungan mo muna kami doon. May problema sa baba. Hindi ko po sinabi kagad na ganun kalakas yung pasok ng tubig. Nung pagkababa niya, nakita niya kung gaano kalakas ang pasok ng tubig. Nagsisigaw na, bumalik agad sa taas sa accommodation po namin. Nagsisigaw na, lulubog na tayo, lulubog na. Ngunit ang ibang lingkod, hindi po ako nangamba. Dahil ang Diyos natin ay tagapagligtas. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandun sa mga panalangin po na simpleng panalangin, nandun na nung ako'y baguhan, madalas kong marinig ang ating beloved Pastor Willie Estrada Mahalmeda na nagpapatuto. Nandun na madalas niyang sabihin, nakakausap niya ang Diyos. Sabi ko, gusto ko rin makausap ang Diyos. Hallelujah. Sa akin. Tunay na nandun na nung ako'y baguhan talagang na first love ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun madalas po ako sa fasting house po, nag-aayuno. Tunay na glory to God lang po. Hallelujah. Tunay na po, nandun na mga simpleng panalangin lang po, tinutugon kaagad na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nandun na, Hallelujah. humiling po ako dahil noong time na sumasakay po ako ng barko, madalas luma na po yung nasasakyan ko. 1972, mga ganon. Nakasakay pa ako 1967, sabi ko. That time, nang nakasakay ko, 1990, almost
30 years na po yung hallelujah. Sabi ko, mahal pa noon, nung ako'y nakakilala na sa kanap, mahal pa noon, pasakayin mo naman ako sa bagong barko, sabi ko. Ngunit nandyan talaga, tinugon ka agad ng ating mahal na Thank you so much, Panginoon. Sir Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sunod-sunod po yung barko na nasakyan ko, panay bago po, tatlong taon po yun na sunod-sunod na barko. Talagang hindi pa po nakakalabas, hindi pa po tapos yung barko, pinauna na po kami, na naka-hotel po kami. Talagang inoobserbahan natin para ma-familiarize na po namin sa engine room. Talagang gano'n magpalas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At gano'n din po, hindi ko po makakalimutan, hallelujah, sa mga talagang simpleng panalangin, ngunit nandyan talaga, kagad tinutugon na maasa ng Panginoon. Hallelujah. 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 Nandun nung ako po'y baguhan talaga. Nandun talaga kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagpagamit sa krusada sa dago po ng Marikina. Nandun nung mag-crusade po sa Marikina, nandun na nagpagamit po ako na mamimigay po ng leaflets. Nandun na. That time, on trials po ako dahil hindi po ako sumakay na barko that time. Nandun na, nung ako'y mahayo, namimigay ng leaflets dahil sabi ng kabilibilinan ng ating beloved assistant pastor na mag-fasting para may anointing sa pamimigay ng leaflets. Doon na 2 meal fasting po. Talagang dumating po yung hapon, naramdaman ko po yung gutom. Dahil napatingin po ako sa kabilang kalsada na nandun po yung mga street food, mga ihaw-hiyaw na mahal Panginoon, sabi ko, mahal Panginoon, gutom na ako. Alam niyo po, agad-agad, tinugon na ating mahal Thank Panginoon. you so much, Sir Jesus. Alam niyo po, Hallelujah. nung Hallelujah. tinatanong ko sa kabilang kalsada, nakita ko po, may bumibili po isang mama na nakaputi, na nagbayad pa po, isang plastic po yung binigay sa kanya. Nung pagdaan niya sa akin, hindi ko inaasa, inabot niya lang po sa akin. Mahal Panginoon, salamat sa iyo, mahal. Hallelujah. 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 Maging sa gagalingan po ng aking anak, tunay na po, ang aking anak, nagka-4 po sila. Talagang, hallelujah, nagkaroon po ng tigdas. Bali, napuruhan po, yung kambal po. Na doon na po doon sa dako po ng hallelujah, Kaintanong kami nakatira doon. Kapitbahay po talagang ang mga kapitbahay namin, yung anak niya po, nagkatigdas na po pala. Hindi namin alam hanggang sa namatay po yung dalawa niyang anak. Doon halos magkatabi lang po kami. Nung inuwi po namin dahil sa takot namin baka maawa nga, ngunit dito na po lumabas sa dako ng San Carlos ang kanilang tigdas. Bali, yung 4 po na anak ko, yung kambal po na puruan dahil dumidede pa po, 1 taon pala po sila. Sabi ko, mahal pa noon, nung halos hindi na po dumidede, hindi na po sila dumidede, lantang gulay na po, naging yung dating malulusog na katawan nila, dalawang kinakagiliwan dahil malusog, magandang bata. Naging butot balat po yun. Ngunit ako'y umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya ang magpapagaling. Hallelujah. Hanggang dumating yung nalagutan na po ng hininga yung isang bata. Sabi ko, mahal pa noon, nag-iyakan na po yung mga inlo ko po. Nagsimulang nag-iyakan na inabot po sa akin. Tinignan ko yung bata dahil bilang siman. Tinuturuan po kami kung paano i-revive yung mga ganong bagay. O kaya tingnan ko talagang wala na talagang buhay. Idinigit ko po yung aking pisngi sa kanyang ilong bibig. Talagang wala na, hindi na huminga. Pinagmasdan ko. Nilagyan na ng mainit na tubig sa towel. Hindi na nagre-react. Ako'y napapikit na lang sa mahal Panginoon. Mahal Panginoon! Patawarin mo po ako kung saan man ako nagkulang, nagkasala. Mahal Panginoon. Hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, hindi ko yata kaya, mahal Panginoon. Hallelujah.
Ikaw po, mahal pa noon. Mahal pa noon. Minsan, nung pagdilat ko po, sabay po, dumilat po yung bata, sabay huminga po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon. That time, nung ako'y, minsan po talaga, ako do'y sa mga pagpapala po, talaga nung time na yon, nung ako'y nagpagamit na nga po sa mahal Panginoon bilang kainitan ko sa paglilingkod sa ating mahal Panginoon, ayaw ko nang sumakay ng barko. Gusto ko na parati dahil sa wala naman akong asawa nung binata. Talagang nandun talagang gusto ko na maglingkod sa ating mahal Panginoon, sabi ko. Ngunit nandun, mali, hallelujah. Ngunit hindi yun ang kalooban ng mahal Panginoon dahil sabi ko, nagpa-counsel po ako sa ating isa sa beloved ordained preacher. Sabi ko, mahal Panginoon, kung kalooban niya ang makasakay ako, sabi ko, dahil may ginamit po na ating pinakamamahal Panginoon na may kilala daw siyang agency na pasasakayin po ako, sabi ko. Ngunit ako'y parang ini-ignore ko na po yung ngunit nagpa-counsel po ako sa ating mahal Panginoon, ay sa ating sa ordained preacher, sabi ko, kung kalooban pa, ngunit talagang ang sabi niya sa akin, Brad, iba-iba ang paggamit ng mahal Panginoon. Hindi lahat preacher, hindi lahat manggagawa. Ngunit Amen. baka gamitin ka sa lahat sa pagbibigay. Ngunit talagang yung palang kalooban ng mahal Panginoon. That time, nakasakay muli ako ng barko. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Isa na lang po itong uling pagpapala. Tunay na po muli akong pinagkalooban ng isang sasakyan na bago. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Tunay na po talagang yung sasakyan na po yan talagang in-ignore ko po. Talagang kung maaari ayaw ko na dahil ayaw ko nang muli monthly, baka problema lang ako mahal. Pero kung kalooban mo, ikaw na pong bahala, sabi ko. Nag-try lang po ako dahil muli ako sa Grab po na qualified po ako sa car loan, sabi ko. Sabi nila, hindi ko talaga pinapansin mo. Kung kalooban mo, ikaw nang bahala, ikaw pati mag-provide ng pang down, sabi ko. Ngunit talagang ang mahal pa noon, ang nagpala, mahal pa noon, pati pang down po, siya po nag-provide. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa noon, Jesus po lamang. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Ray Biray sa kanyang pinagpala at buhay na patuto. Amen. Ang ating dakilang Diyos, napakabait. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Pinag-ingatan ng ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa mga lugar, mga minamahal na mapangadid, mga minamahal, amen, na magkaroon ng aksidente, isa ang dagat sa tubig. Napakadelikado niyan, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Maraming pating, mga minamahal. Amen. At hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, sumabog doon mismo sa engine room, mga minamahal. At sabi nga po, napakalakas ng tubig, pinasok na po sila, mga minamahal. Anumang oras lulubog. Subalit ating beloved kapatid, hindi man lang nag-alinlangan, hindi man lang nangamba, natakot. Bakit, mga minamahal? Meron tayong Diyos na sa oras ng kabagabagan ay handang saklulo. Amen? Ating beloved kapatid, iniligtas po sila. Amen? Lahat sila na nasa barko, mga minamahal. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Napakabait ng ating nakilang Diyos. Kung patuloy tayong maglilingkod, ating beloved kapatid, patuloy na nararanasan ng kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang kanyang beloved anak, namatay, mga minamahal. Amen? Tinamaan ng tigdas. Amen? Hindi siya nawala ng pag-asa. Amen? Patuloy pa rin siyang umasa sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved parents ito, Lord, yung kanyang anak na namatay, muling binuhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Amen. Napakabait ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po, naman ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po'y tumayo, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone.
I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds up in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him in the very end. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Ating pong muling samahan, mga minamahal. Amen. Ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. I'll sing glory, hallelujah, to the King of Kings. I will bow down before your throne, for you are worthy, you and you alone. So praise be to Jesus, Almighty and awesome you are. Praise be to Jesus, all glory and honor is yours. Praise be to Jesus, Almighty and awesome you are. Praise be to Jesus, all glory and honor is yours.
louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Hallelujah. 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 Hallelujah.
worship you in spirit and in truth. I'm waiting for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power within. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power within. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Purihin natin pinagmamala Panginoon. God bless nagpala po ng awitin yan, ating beloved children's choir. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na magulang, sa may mga anak po na nasa ganyang edad po mga minamahal, na nais nyo po na magamit ang inyong mga anak sa palabas ng malapim bilang mga awit, kayo lamang po ay lumapit yan sa Banal sa ating Bulaster Information upang ito po ay ipagpaalam po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Sabi nga ng Biblia, mainam na bagay mga minamahal ang mga bata habang sila po mga minamahal ay bata pa lamang ay mainam na sila ay maturuan na po sa landas na ayos kalubang Panginoon na dapat nilang tahakin. Amen. Upang sa kanilang paglaki mga minamahal, ito po ay daladan nila mga minamahal ang kahalaga ng paglingkod sa malang Panginoon. Praise the Lord. At tayo po ay magpapatuloy ng mga minamahal at na pong ibinibigay ang bupato sa ating beloved Sister Imelda Bigaong at pong pakinggan kung paano po silang pinagpala ating malang Panginoon at maghanda po ating beloved youth and singles choir sa kanilang po awitin para sa ating malang Panginoon. And after that po mga minamahal ay maghanda po ating beloved brother Salvador Apukis. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At aking dobling paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. At ating naalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Aking binabati rin po ang ating pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang anak. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved na kapatiran, baguhan man o datihan, ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa dakilang biyaya at pagpapala sa aming buhay. Dati-rati po, nung hindi pa kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa pamamagitan ng gawain ito, kami po ay napakugulo ng aming pamilya. Ang aming mga karamdaman ay napakarami, bawat sa amin may mga karamdaman. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, natagpuan namin ang gawain ito. Kami po ay nabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang aming pamilya ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil dati-rati po ang aking beloved husband, siya po ay talamak na manginginom. At tuwing mga pagkatapos ng trabaho niya, weekends, wala po sa bahay. Sa mga okasyon na yan, na mga mahalagang okasyon, wala rin siya sa bahay. Nandun sa mga barkada niya, ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bautisman din siya sa tubig. Sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aming mga karamdaman, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siguro wala na rin po ako ngayon dito. Dahil ako po ay
na-diagnose ng may bukol sa magkabilang breast na grabe na po, malala na po ang aking kabilang breast. O operahan, tatanggalin na yung kabilang breast at yung sa kabila, tanggalin ang bukol. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming pabalik-balik na pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Humingi ng tawad sa aming mga nagawang pagkakasala. Noon dati po talagang ako po ay hindi na nakakakilo sa bahay. Wala na akong nagagawa dahil napakasakit ang aking likod. Grabe ang aking nararamdaman. Ngunit sabi ng doktor, kailangan kang operahan. Ngunit sa habak ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi tinagal ang aking breast. Hindi ako naoperahan. Ngunit ako po ay pinagaling ng lubusan Praise ng the ating Lord. Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naging sa aking anak na pangalawa, grabe rin ang kanyang allergy sa buong katawan niya. Bata pa lang po siya. Ang akala namin hindi na siya makakapagtapos ng kanyang pag-aaral dahil nahihiya siyang pumasok dahil grabe ang kanyang kamay, dikit-dikit na po sa nana. At hindi rin siya makasulat, makasubo. Sinusubuan namin po yan. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal Amen. na Hallelujah. Panginoong Hesus. Maging sa aking bunsong anak, grabe rin ang kanyang karamdaman, nahika. Hindi rin siya makahinga pag inaatake rin siya ng hika na yan. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, sa rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Diyos. Lord. Hallelujah. Maging sa aking beloved husband, na-diagnose siya na may bato siya sa abdo. Nung inatake siya noon ng kanyang sakit, siya po ay naninilaw na, pati mata niya naninilaw. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi na rin siya inaatake ng kanyang sakit na yan at hindi rin siya inopera. Siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah. Hesus. Maging sa aking anak, nung nakaraan, siya po ay nabangga ng jeep, siya po ay nagmumotor noon, papasok sa trabaho. Grabe ang kanyang naranasan dahil tumalsik siya po at nawalan ng malay. Ipinakita sa akin ng aking kapatid na pinicturan niya po nung pangyayari na yon, nung araw na yon. Ako po ay iyak ng iyak dahil akala ko wala na aking anak. Ngunit kami po ay nagpuri, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na walang anumang mangyayari sa aking anak. Dinala siya sa ospital dito sa May San Juan, ang sabi, dalhin sa orthopedic dahil mayroon siya natamong sugat sa kanyang paa na labas na po yung buto. Ngunit sabi nila, kailangan pong dalhin sa orthopedic upang siya po ay x-ray ng buong katawan niya, baka may bali. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dakila ang ating pinakamamahal na Praise the Lord, Panginoon amen. Hesus. Dahil nung in-x-ray siya, mula ulo hanggang paa, wala siyang fracture, walang bali. Praise the Lord. Hallelujah. Yan po Praise the ay Lord, ma'am. iningatan ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Dahil sa may sugat po siya na detine ng ilang araw doon po sa orthopedic. Ngunit sa ngayon, siya po ay lubusan na rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. At siya na rin po ay pumapasok sa kanyang trabaho na isang pagpapala dahil ang aking beloved anak ayaw na magmotor. Sabi niya, iuwi niyo na yung motor ko, sabi niya. At sabi ng kanyang amo, ang sabi niya, isang pagpapala dahil pinagawaan po siya ng isang kwarto doon sa malapit sa kanyang opisina na libre. Praise the Lord. Pinagpakala po ang Hallelujah. ating pinakamamahal Panginoon Hesus sa aking anak na dahil hindi na siya magmumotor, mamamasahe, doon na po siya, lalakad lang siya ng konti, doon na po siya. Kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maging sa aming hanap buhay, pinagkukuhanan namin ng aming ikabuhay, yan po ay
pinagpapala rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pagbubukid. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang aming mga tanim na palay ay inaalalayan po ng ulan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pag-iingat sa amin, sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng biyaya at pagpapala sa pinansyal, material at higit sa lahat sa espiritual, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpalang po ng ating pong beloved Sister Imelda Bigong. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal na sa mga anak ng Diyos, mga minamahal ay lumalakip ang tanda, mga minamahal ang pangako ng mahal na Panginoon. Sabi nga sa Biblia sa awit, mga minamahal ay siya'y magbibilin ng kanyang mga anghel, mga minamahal, upang sa bawat isa na kanyang anak po, mga minamahal, ay ingatan sa ating daan, sa kanya-kanya nating ginagawa, mga minamahal, tulad sa buhay ng ating mahal kapatid, mga minamahal. Partikular na yung kanilang mahal na anak, ito ay lately lang po, mga minamahal, na talagang nariyan, na disgrasya po, mga minamahal, at grabe pong nung sumalpok, mga minamahal, yan ay tumilamod mo, mga minamahal, at sa kabutihan ng mahal na Panginoon, kung wala ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, hindi tayo makaririnig ng ganung buhay na patutuo, mga minamahal, ni fracture, mga minamahal, ay walang natamo yung kailang mahal na anak, mga minamahal. Praise the Lord, salamat sa mahal na Panginoon, ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, na talagang sumasa atin siyang tunay, mga minamahal. Kapag tayo lamang ay magpapatuloy sa mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, mga minamahal, hindi lang yan ang kayang ibigay ng mahal na Panginoon, higit sa lahat, ang buhay kaligtasan sa piling ng mahal na Panginoon. Amen. At habang nagdadaan po ating beloved youth choir, tayo po tumayo umawit sa mahal na Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting magkalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord, hallelujah. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hati, na di kaya katumbasan. Ano bang awiting magkasalibot na ang tuwa namin ay nagdurusa, ngunit ngayon masigan at masaya, pagmula na si Jesus ay magkilala. La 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 la, puso mo umiindak sa tuwa, sa galak. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Mga awiting pagkalangit, ibang ligaya sa iyo'y ating, hindi kaya tumasan. Ang mga awiting pagkasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigan at masaya, pagmula si Jesus ay makilala. Mga awiting pagkalangit, ibang ligaya sa iyo'y ating, na di kaya tumasan. Ano bang awiting pagkasalibot na ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayong masigan at masaya, pagmula si Jesus ay makilala. Pagmula si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen! Hallelujah! Purihin natin pinagmamahal Panginoon, tayo po'y manatili lang tayo mamilang ating pagsama sa papuring awitin iaalay ng kupo ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At lagi natin tandaan, mga minamahal, bawat banal na gawain ng mahal na Panginoon, ito ay pagpuri sa Kanya, mga minamahal, ano mga pangailangan, problema ang ating kinakarap. Ngayon, mga minamahal, kapag tayo pumalakpak, magpuri sa mahal na Panginoon, mapapagpagyan, mga minamahal. Amen? Hallelujah! Praise the Lord. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord.
It's like our God, none can compare. Who is like our God? He will rescue us when we call His name. He will rescue us. We will bless your name, O Lord, now until forevermore. There is no one higher than our God, higher than our God, no one. It's like our God, none can compare. Who is like our God? He will rescue us. When we call His name, He will rescue us. Your name, O Lord, now until forevermore. There is no one higher than our God, higher than our God, no one. There is no one higher than our God, higher than our God, no one. There is no one, there is no one higher than our God, higher than our God. For He is Lion of Judah, Creator of heaven and Higit sa Diyos, walang sino man. Higit sa Diyos, higit sa Diyos, wala. There is no one higher than
no one. There is no one higher than my God. Higher than There is no one. There is no one higher than my God. Higher than my God. No one. There is no one higher than my God. Higher than my God. No one. There is no one. There is no one higher than my God. Higher than my God. No one. There is no one higher than my God. Higher than my God. No one. Praise the Lord, man. Hallelujah. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. God bless sa ating beloved youth and single choir. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga maminol sa ating kalagitnaan kapag tayo po maminamahal ay tumatawag sa mahal Panginoon kailanman hindi tayo bibiguin mahal Panginoon, partikular na maminol sa pagdama ng kanyang matamis sa banal na presensya. Praise the Lord. Tayo po maminamahal ay magpapatuloy na po sa pagdinig ng mabuhay at pinagpalang patutuo. Amen. Narito po kung handa natin pong beloved brother Salvador Pukis. Amen. Ating pong pakinggan kung paano silang pinagpalang ng ating mahal Panginoon at sundan sila ng huling magpapahayag ng kanyang pasalamat. Ating beloved sister Mirasol De Vera. Amen. Narito po ating pong beloved brother Salvador Pukis. Ating pong pakinggan kung paano silang pinagpalang ng ating mahal Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang mataas na pagbati, pagsamba, paglalawati ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida at sa ating di malilimutang aral ng ating Assistant Pastor Lina Almeida at sa ating mga manggagawa sa ating preacher, elder, sa ating pangasiwa ng ating ordained preacher, Bobonyer. Magandang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na praise. Hallelujah. Tunay po mga inamahal. Noong umaga po mga inamahal, dyan po napakabigat ng aking katawan po. Napakasakit po mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Paggising ko mga minamahal. Tunay po mga inamahal. Ako pinumuhod sa ating at nalangin sa ating pinakamamahal po. At ako po ay nagpuri sa ating pinakamamahal na praise. Hallelujah. Tunay po mga inamahal. Aking panakit ng katawan sa aking pagpupuri mga minamahal. Tunay po, inalis ng ating pinakamamahal na praise. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, nung wala pa ako sa gawain ito mga minamahal, diyan po mga minamahal, aking karamdaman, panakit ng dibdib, panakit ng mata po mga minamahal, andyan na aking mga bisyo po mga minamahal, pag-iinom ng alak, talamak din sa pagtataya ng meeting sugal po mga minamahal. Ngunit hallelujah po, hallelujah, andyan po mga minamahal, kilala ko sa gawain ito mga minamahal, sa regio po mga minamahal, Jesus Miracle Hour po mga minamahal. Tunay po aking sinubaybayan po mga minamahal mula umpisa hanggang patapos mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal sa aking tunay na pagkikinig sa salita ng mahal po sa regio po mga minamahal. Tunay po andyan mga minamahal. Sabi na patapos at sabi ng ating minamahal manggagawa sa regio, huwag lamang kayo makontento na makinig ng inyong radyo. Kayo dumalo at kayo pagpapalain nating pinakamamahal na gusto na po mga inamal. Ako po'y dumalo dito mga inamal. November 8, 1998 po mga inamal. Tunay po mga inamal. Tinanggap ko po mga inamal ang bautismo tubig sa pangalan nating pinakamamahal. Hallelujah. Tunay po ang aking karamdaman. Pananakit dibdib po ang inamal. Tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Andiyan din po mga inamal. Tunay po ang aking mga bisyo po mga inamal. Tunay po ang pagtataya ng waiting po na mamahain at halos. Itaya ko mga inamal ang aking pera pa namin tunay po mga inamal. Ako po'y ang lahat ng aking mga bisyo po mga inatunay po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Andyan din po mga aking pasalamatan sa ating pinakamamahal na praise. Hallelujah. Tunay po mga inamal aking mga po mga inamal. Tunay po din po
Sila ay nakatrangkaso nung, hallelujah, nakarang araw po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Sila po ay trangkaso mga minamahal, kami po ay nagpuri lang po mga minamahal. Ito po ay pinagagaling ng ating pinakamamasis na walang gamot po. Praise the Lord, hallelujah. At andyan din po mga natunay po, pinasalamatan ko din sa ating pinakamahal mga praise, hallelujah. Ang aking apo din ng isa po, mga natunay po siya po mga minamahal. Tunay po na conversion po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Kami po ay nagpuri lang po mga minamahal sa ating pinakamamahal. Tunay po andyan po mga minamahal. Ang aking apo mga tunay po andyan po. Mataas bang laglat po, nakasalak, abang tumitirik ang kanyang mata, mga inamahal, andyan naksilaksak ng kutsara sa bigbag, sinahin ko sa kanyang bunganga, mga inamahal, tunay po mga inamahal. Sa unang panalangin ng ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, ang aking apo po mga inamahal, tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. At dyan din po mga aking asawa din po mga inamahal, tunay po aking nasama dito sa gawain ng Diyos. Kasi po mga siya po nagpaborismo sa tubig sa ating pinakamamas. Ang niyang karandaman po, animic po mga panakitiyan po mga tunay po. Ang kanyang animic po mga mahal. Tunay din siya nagtitibangga sa bautismo. Siya pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay sa ating pinakamamahal. Jesus. Praise the Lord, amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalang patuloy ating pong beloved brother Salvador Puki. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at tunay nga minamahal ang ating Diyos na pinaglilingkod sa ministeryo ito, minamahal na lagi nating talagang dinadaluhan sa abag niya minamahal. Miyerkules, Biyernes at Linggo minamahal ay buhay na Diyos minamahal. Kapag nakita ng mahal Panginoon sa kanyang mga anak minamahal yung ating pagsumikap minamahal na siya ay papurihan, sambahin, lawalatiin, lawalatiin minamahal ay kailanman, anuman ang ating idalangin minamahal, ayon sa kalooban ng Panginoon, ito ipagkakalob ng ating Diyos sa buhay. Praise the Lord, amen. At tayo po tuloy-tuloy na sa huling magpapayag ng pasalamat sa ating mahal Panginoon, ating po beloved Sister Mirasol de Vera, amen. At maghanda po atong pong beloved Jesus Finest Generation Choir para sa kanyang papuring awitin sa mahal Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa lahat po ng beloved elders, sa lahat po ng workers na kapiling natin ngayon, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at luwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang inyong abang likod, mga minamahal, ay nakakilala sa ano ng aking lola, mga minamahal, dahil ang inyong abang likod, mga minamahal, bata pa lang. Kasama ko na ang aking lola sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bilang bata, mga minamahal, talagang kasama ko yung aking lola hanggang sa nagkaedad kami, hanggang sa lumaki ako, mga minamahal. Nung bata pa kami, mga minamahal, kasama ko din ang aking mga magulang sa pagdalo. Pero paglipas ng panahon, mga minamahal, tuluyang hindi na dumalo yung aking mga magulang hanggang sa inyong abang lingkod, mga minamahal, hindi na rin nakadalo. Sa madaling sabi, mga minamahal, halos 20 years, mga minamahal, na hindi ako nakadalo o hindi nakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa mga panahong iyon, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, nagkaroon ng sakit, mga minamahal. Nag-bleed ako, mga minamahal, ng halos 3 months. Pero sa loob ng isang buwan, mga minamahal, 3 weeks yung bleeding ko, mga minamahal. Sa madaling sabi, isang linggo lang sa isang buwan, mga minamahal, yung pahinga, mga minamahal. 3 buwan yun, mga minamahal, na dire-diretso. Dahil may pasok pa sa school, may trabaho ako, mga minamahal, hindi ko pa masyadong pinagbigyan ng attention, mga minamahal. Nung nagbakasyon, mga minamahal, ang dahilan niyo abang lingkod, mga minamahal, hindi malayo pa sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Sa madaling sabi, nagpa-check up ako, mga minamahal. Tumigil yung pagbiblid ko, mga minamahal, sa tulong ng mga doctors, mga minamahal.
Naalala ko mga minamahal, habang nasa Region 1 ako mga minamahal, dalawa yung doktor na nagpapalit-palit sa akin dahil sa nakikita nilang sobrang pagbibleed ko mga minamahal. Yun yung time na tinignan yung hemoglobin count ko mga minamahal. Yung dalawang doktor na yun mga minamahal, nagtataka sila kasi yung nakikita nilang bleeding ko mga minamahal, hindi sila makapaniwala kung bakit yung hemoglobin count ko mga minamahal is normal pa rin mga minamahal sa madaling sabi. Bagamat hindi pa ako nakabalik sa piling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako pa rin ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At labis-labis ko ay pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kinahabagan akong muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muling makabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Bagamat na nakabalik na ako sa paglilingkod mga minamahal, muling bumalik yon mga minamahal after 6 or 5 years mga minamahal. Yung pagbibleed ko ay huminto tulong ng mga doctors mga minamahal. Bumalik yun ngayong last year lang mga minamahal. Yung pagbalik nun mga minamahal talagang diretso mga minamahal. Ang hinto lang niya mga minamahal is oras. Buong isang buwan yun mga minamahal, talagang diretso yung pagbibleed ko hanggang sa dumating na hindi na ako mapasok sa aking trabaho. Pero ang hindi tumigil mga minamahal, yung kahit na nagbibleed ako, binibigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na makadalo ng 3 beses sa isang linggo mga minamahal. Yun yung tanging ginawa ko lang mga minamahal, laging nag-i-stay in, nag-aayuno mga minamahal. Laging dumadalo. Nasubukan ko mga minamahal na mag-isa lang ako sa bahay dahil yung aking mga anak pumapasok mga minamahal. Talagang mararamdaman mo mga minamahal pag mag-isa ka lang talagang wala kang makakasama, walang tutulong sa'yo. Kaya sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, susmahal na Panginoon, tulungan mo ako, mahal na Panginoon. Kasi mga minamahal, talagang hindi ko kaya, mga minamahal, yung simpleng tumayo lang ako, mga minamahal, maglalakad lang ako ng mga 15 na hakbang, talagang pagod na ako, mga minamahal. Yun yung senyales, mga minamahal, na talagang halos nauubos na yung aking dugo. Dahil curious ako, mga minamahal, bilang tao, talagang andyan yung takot kasi mga minamahal, dugo yung nawawala sa akin, mga minamahal. Sinubukan kong nagpa-BP mga minamahal. Ang lumabas mga minamahal is 45/98 mga minamahal. Sabi nung mga relatives ng aking husband mga minamahal, bakit hindi ako magpa-check up or magpa-admit? Sabi ko, hindi ko kailangang magpa-admit dahil ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay totoong manggagamot at papagaling ng sakit. Praise the Lord, man. Yun lang yung tanging pinanghawakan ko mga minamahal, yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, halos 6 months na mga minamahal ang nakalipas, pero andito pa rin ako sa inyong harapan. Patuloy na pinapagaling at binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Humihinto yung aking pagbibleed, yung aking pagdudugo mga minamahal sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala ni isang gamot mga minamahal, ang tanging nagpatigil lang ng pagdudugo ko mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis-labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi man karapat-dapat, ngunit patuloy na binibigyan ng karapatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus gamitin bilang isang mga awit sa kanyang ubasan. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless. Sabi ng palampatong ating bumula, Sister Mirasol de Vera. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ay mga patunay lamang mga minamahal sa mga minamahal na Facebook viewers, YouTube viewers. Ilan lamang po yan sa mga buhay na patotoo tungkol sa pagiging totoo ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na sa Diyos na makapanay sa lahat, buhay, kaya magpagaling ng anumang karamdaman, magbago na magulot mas mang buhay. Ang bala Panginoon ay nakahanda lahat ng kanyang mga pagpala sa sinumang tao na sumampalataya at lumapit sa Kanya. Kaya magpatuloy lamang po kayo at sa mga malapit na balagawain na inyong maaring madaluhan,
magsikap po tayong mismong makadalo, lalo po tayong pagpalain malapay noon. Amen? At dito po nagtatapos mga minamahal ang paghinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen? At sa oras na ito mga minamahal, tayo pong lahat ay tumayo mga minamahal at habang naghahanda ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen? Ating gawin mga minamahal na panalangin ang mga awitin iaalay ng Kupunan Choir para lamang sa ating malapay noon. Praise the Lord. Tayo po tumayong lahat mga minamahal. Amen? Praise the Lord habang naghanda ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Everything to you.
sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, di lamang sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Tiwala sa sarili. At sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko ay hangos. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang naasa, tiwala ko, nung una, ang sabi ko, di iiwan, di lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Natiwala sa sarili. At sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay huwag mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay huwag mo. Nung una, sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Huwag kayong manood mga minamahal. Una, Nandito tayo para pupuri sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. At nagtiwala sa sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako
Ngunit pag-ibig ko'y nalamig. Nagtiwala sa sarili. At ako tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo at mag-ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo kami muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Kami ay hawakan mo at mag-ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Kami hawakan mo. Kami hawakan mo. Ako'y hawakan mo. Maminamahal, bawat pumapatak na luha sa ating mga luha yan ng kagalakan, luha yan ng pagpapala ng Diyos. Ngunit kung sa oras ito, maminamahal, para lang tayong nanunood, para humbaliwala mga pagkasasarili mo, kapatid. Sabi ng awitin, hingin natin sa Diyos ang grabing kainitan. Ibalik ang dating kainitan. Kung wala ang Diyos, wala tayong magagawa. Sa oras na ito, mga minamahal, para sa ating mga minamahal kapatid, di para kadama ng banal na presensya ng banal na Panginoon. Sa gitna ng grabe at saganang pagkilos ng Diyos, tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos sa mabanal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talasdas mo bawat puso na iyong mga anak. Walang bagay na narilingid sa iyo. Kami na parito upang ikaw ay aming dakilan at sambahin. Sa iyong pag-uwi, pinangarap naming bitbit ang kagalakan, kalakasan na nagmumula sa iyo. Dahil sa pagdama ng iyong banal na presensya. Sa oras na ito, Panginoon, mabagkas sa iyo ang mga minang kapatid, di pa nakadama. Sindan mo kanilang puso ng kainitan. Pagpalay mo po kami lahat, Panginoon. Nais namin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ayaw namin maski na isa'y mawala. Gusto namin lahat sama-sama sa pagsalubong sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot pangalan. Ibig na ng praise mo. Surely He took up our infirmities and carried our sorrows.
considered him stricken by God, smitten by him and afflicted. But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace, the punishment that brought us peace was upon him. Surely he took up our infirmities and carried our sorrows, yet we consider him stricken by God, smitten by him and afflicted. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace, the punishment that brought us peace. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na malakas, mga minamahal. Hallelujah, glory to God. Amen. Amen, praise the Lord. Thank you, thank you. God bless you, Lord God. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give
my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at talagang grabe po, mga minamahal. Yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos na yung from time to time, ating po madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen, praise the Lord. At ang po lahat mga minamahal ay ako rin po bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito po ay Sunday General Worship po natin. At kayo po mga minamahal ay talagang pinagpala sa lahat ng pinagpala. Amen. Sapat parating sinasabi natin na ang ating paglapit sa mahal na Panginoon, hindi po ito disgrasya. Ito'y grasya galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito pinauna po natin pong ginagalang ang mga evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeda. Praise the Lord. At ating pong mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay amin pong welcome. Saan po kayo naroon na sa oras na ito at saan anumang po inyong kalagayan. Kayo po ay magtiwala na ang Diyos ay may kakayahang abutin ang inyong pong mga pangangailangan. Sapagkat there's no distance could hinder the blessings coming from our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. We give you honor, respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeda sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ay dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog mga minamahal, sapagkat napakahalaga nito. Sabi nga dito mga minamahal, dito sa aklat ng Awit, Kabanata 37, talatay 25 hanggang 26. Atin mo nang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito, ako'y naging bata, ngayoy matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, ni ang kanyang lahi man ay nagpapalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram, at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. This is a promise of God. Amen. At ito po mga minamahal ay nakikita natin mga minamahal na kapag tayo po ay nakakilala sa Diyos na buhay, nakakaroon ng pagbabago sa ating po mga buhay. Amen. Kaya nakita nyo yung mga nagpapatutot, sabi na ng mga minamahal, dati mahirap pa ang buhay ni makain, ni pamasahin, ni wala, pambili ng halo-halo, wala. Amen. Grabing kahirapan. Pero nakita nyo, pag nagpapatutot sila ngayon, mga minamahal, may bangkarote na ang kanilang negosyo, pero ngayon pinalago na ng mahal na Panginoon. Dati-dati punong-puno na ng ang karamdaman ng kanilang buong pamilya, pero ngayon pinagaling ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ito daw ay nakaplano, ito ay pangako ng ating mahal na Panginoon. Na kapag tayo po mga minamahal, ay sinasabi mga minamahal na tayo ay nagiging tapat o tayo matuwid, mga minamahal, ginaganap ang buong kalooban ng mahal na Panginoon. Ito daw po mga minamahal ay tayo'y pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal. Amen. Maaaring magtataka ang ilan, bakit kami? Ang tagal-tagal na ako, bakit ganito pa rin ang aking buhay? Amen? Bakit si brother, kailan lang, pero nakita niyo nakakatayo na, pinagpapala na. Bakit ako parang baliwala? Amen? Parating sinasabi ng mahal na Panginoon, remember thy ways. Tingnan mo kung paano mo ginaganap ang salita ng mahal na Panginoon. Sapat hindi sapat na tayo po mga minamahal ay makinig sa salita ng Diyos. Pagkatapos ng makinig, mga minamahal, sinasabi ng Biblia, dapat ginaganap
ang ating napapakinggan. Amen? Sapagkat kung wala tayong pananampalataya, mga minamahal, hindi natin magaganap ang mga bagay na ating napapakinggan. Sabi dito, mga minamahal, sa Aklatang Hebro, Kabanata 4, talata 2, lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila. So, ibig sabihin, every one of us heard the good news. Amen? Ngunit, hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. See? Napapakinggan natin lahat ng patungkol sa pagbibigay na ikasapung bahagi at handog. Pero ang ilan mga minamahal, napapakinggan pero walang pananampalataya sa salita na yon. Hindi nila ginaganap. Mas sinasabi na practical lang ang buhay. Mahalaga na ako may pambili ng aking bigas. Naintindihan ako ng Diyos. Mayaman ang Diyos. O minamahal, parating sinasabi natin mga minamahal na ang pagbibigay ay hindi para tayo tutulong sa Diyos. Totoo, napakayaman ng Diyos. Sabi nga ng Biblia, ang ginto at pilak akin, sabi ng mahal na Panginoon. Everything, lahat yan. Amen? Pero bakit tayo kailangan magbigay? Para ating tupdin ang sinasabing pagtatapat ng mga anak ng Diyos. At kapag nakita ito ng ating mahal na Panginoon, doon niya mapapatunayan yung sinasabi natin para tinarinig, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Pinagpala ka ng iyong pananampalataya. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat napakahalaga na ating panampalataya ng mga salita ng mahal na Panginoon. We might memorize all the words of God. Ma-memorize man natin yan. Pero hanggat yan ay hindi natin pinananampalatayanan at hindi natin ginaganap, magiging baliwala lahat ang mga bagay na yan. Amen? Si Japluman, memoryado na ang salita ng mahal na Panginoon. Pero hindi niya nagiging pagpapalit ito sa kanya dahil hindi niya ito pinanampalatayan. Ini-intertwine niya, tinitwist niya. Pero tayo mga minamahal, tayo mga anak ng Diyos. Lahat ng mga anak ng Diyos pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, dapat sa isip, salita, sa gawa, mga minamahal, ginaganap natin ang mga pangakong ito ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, parating sinasabi sa atin, ating nire-remind dito sa Aklatang Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng Mahugbo. Ngunit yun sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palang hindi natin pagkakalupdian, hindi yan excuse para sabihin natin naintindihan tayo ng mahal na Panginoon. Kaya nga tayo pinagsasabi ng mahal na Panginoon na magtapat ka dahil naiintindihan tayo ng Diyos. Amen? Amen? Kaya nga binibigay niya yung mga ways para tayo mga minamahal buksan ang pagpapala. Kaya kung mababasa natin, kung itutuloy natin yan mamaya, nakita niyo mga minamahal, subukan niyo ako sa bagay na ito. Sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Pero ang minsan ng tao, ayaw subukan ng Diyos sa bagay na ito. Naririnig na natin ang salitang ito, pero ayaw nating sundin. Kaya ang sinasabi ng mahal na Panginoon, nananatili tayo sa sumpa ng mga sumpa. Amen. Lahat ng gusto makalaya sa sumpa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kaya tayo nandito, dumadalo Miyerkules, Biyernes, Linggo. Amen. Dahil gusto natin pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Pero sinasabi ng Biblia, kung gusto mo pagpalain, sumunod ka. Magtapat ka. Ang sabi ng aklat ng Gawikaan, Kabanata 28, talata 20, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Grabe! Amen? Lahat ng tapat na Kristiyano, sumigaw ng praise the Lord. Kung tapat kang Kristiyano, mga minamahal, mananagana ka sa pagpapala. Salita ng Diyos yan, hindi si Brother Joven, hindi ating implementor, preacher, Brother Bubinier, hindi ang ating mahal na pastor. Ang nagsalita niyan, ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, na kung ikaw ay magtatapat, mananagana tayo sa pagpapala. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, ituloy ko yung basa mga minamahal, ano pa yung ikasampung bahagi at mga handog?
Ang ikasampung bahagi, ito yung sinasabi nating tithes, 10%. Amen. From the time of Abraham, amen. From the time of Melchizedek. May tanong ang ating beloved ordained preacher mula noon, sino mga taong hindi nagdaan sa kamatayan. Amen. Hindi ko tinigilan mga minamahal. Amen. Sino-sino mo yan? Is pala si Melchizedek, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan mga minamahal, mula noon mga minamahal, siya po mga pagkasaserdote. Sila nagtatapat. Grabe. At yan po mga minamahal ang sinasabi ng talata na ang ginagawa natin ngayon ay hindi lang naisipan natin overnight. Ito'y sinabi ng mga pastor, the end-time prophet of God. Ito'y from generation to generation. Ito'y naging ginaganap ng mga anak ng Diyos dahilan kung bakit sila pinagpapala. At kung gaganapin natin ngayon mga minamahal, tandaan po natin ang ating Diyos ay hindi nagbabago siya noon, ngayon at magpakailanman. Amen? Amen? The same God. At yan po mga minamahal, kung nagtapat ang mga anak ng Diyos noon, pinagpala, tayo ngayon kung magtatapat tayo, siguradong pagpapalain din tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero tandaan nyo, hindi lang tithes. Amen? Hindi lang kasampung bahagi. Ang sinasabi ng talatang ating nabasa, mayroong tinatawag na handog. Amen. Ulitin ko yung parte na yun, mga minamahal. Natakawan ba ang taong Diyos? Again, may ninanakawan niyo ko. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So may handog. Pag may tithes ka, lakipan mo ito ng handog. Tanong ng mga Kristiyano noon sa malapastor, magkano ibibigay kong handog? Sabi ng malapastor, sabi niyan, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. Pinaka-minimum, pinaka-mababa. So, 10% ang iyong tithes, another 10 ang iyong handog. Kaya nga mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Kapag tayo po mga minamahal nagbibigay ng sinasabing 20% giving, sinasabi ng malapastor, pinakababa yan. Pero katanggap-tanggap. So, ibig sabihin, for example, mayroon kang 1,000 na natanggap. Times 0.2 lang yan. So, times 0.2, that is 200. Itabi mo kagad yan. Amen? Kung ikaw ay nakatanggap ng pagpapalang 100 times 0.2, that is 20 pesos. Itabi mo kagad yan. Kung nakatanggap ka ng 10 piso times 0.2, 2 pesos. Ibig sabihin, itabi mo yan. Amen? At kapag naipon mo lahat yan, pagdating ng banal na gawain, mga minamahal, dito sa talatang 10, sabi yan, dalhin ninyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi yung sinasabing, nakakarating kumbinsan ang ating kasampung bahagi, pero tayo hindi nakakarating. Dali natin, bakit? Mas mahalaga tayo dun sa ating kasampung bahagi. Ang gusto ng mahal na Panginoon, kapag tayo nagtatapat, pati tayo, dapat dumadalo sa banal na gawain. Hindi po pwedeng online lang tayo. Pinadala ko naman na ay kasampung bahagi handog. Hindi ganon. Ang sinasabi ng Biblia, kasama mo na pupuri, maglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang iyong kasampung bahagi, kasama mo na idadalhin sa harapan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dalhin niyo po kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Kaya nga mga bakit kailangan magkaroon ng pagkain? Sapagat sa bahay ng Diyos nandito ang ating mga minamahal na mga manggagawang tinawag niya. Amen. Ang mga manggagawang ito, iniwanan ang kanilang profesyon, iniwanan ang kanilang trabaho, iniwanan ang kanilang pamilya para ganapin ang pagkatawag nila sa mahal na Panginoon. Amen? Ang ginagawa ng ating mga minamahal na manggagawang ito, walang ilaw kundi manalangin. Ipanalangin tayo. Kung mayroon tayong mga prayer request, tinatawagan natin sila, Kuya, ipanalangin nyo kami. Mayroon aking anak nilalagnat ngayon. Isinasama ka agad sa mga prayer request. Nandyan, sa poste na yan, kung nakikita nyo yan, aside from the mga texts na pinapadala sa lahat ng mga elders, mga prayer warriors, sama-samang ipinapanalangin yan. Kaya nakita nyo kapag bumabalik sa banal na gawain, nagpapatotoo ang aking karamdaman. Dati punong-puno ako ng lagnat, ang taas na sa lagnat ko. Nung ako'y nanalangin, nagsisi, nagpuri, pinagaling ako ng mahal na Panginoon. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Mayroong mga tuhod sa panandalangin ng ating ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida. Ating beloved children,
ng ating beloved pastor. Lahat sila nangangasiwa. Pinangunahan nila mga minamahal ang ating banal na gawain nationwide, worldwide. Amen? Kaya naman tayo lahat ay pinagpapala. Pag nagkikita-kita tayo, mayroon tayong sinasabing patotoo. Amen? Ito yon. Mga taong yan kailangan mabuhay. Kailangan nilang mga at kanilang pangailangan araw-araw, mga sabon, kanila. Itong kuryenteng ating ginagamit mula kanina, mula yung ating mga tubig, yung pag-aalaga ng ating banal na gawain, sound system, lahat yan mga minamahal. Even kapag mayroon tayong mga Bible studies, yung gasolina, krudo, yung maintenance ng ating mga sasakyan, lahat yan mga minamahal. Amen. Even sa ating mga beloved brethren, na talagang nandun mga minamahal, talagang nangangailangan ng pamasay, ibinibigay pa rin. Lahat yan, doon kinukuha yung tinatawag nating halaga na yan na ikasampung bahagi at handog. Para mapamalakaya ang panagsalita ng ating mahal na Panginoon. Hindi man ikaw ang gumanap niyan, kasama ka sa ministeryo ng ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay nagtatapat, palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang pa palakpak yan, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Ito ang talagang napakagandang pakinggan dito. Sabi diyan, subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng gustong sumubok sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Huwag mong pagdudahan ang salita ng Diyos. Amen? Amen? Sapagkat kung tao nagsalita niyan, okay lang. Dahil sasabihin mo, ay, pwedeng magbago yan. Amen. Pero pag ang Diyos, kaya nga sabi doon, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ibig sabihin, sabi ng Diyos. Amen? At kapag sinalita niya, mangyayari at mangyayari. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, magtapat, ibigay mo, hindi kinukuha ng Diyos ang mga bagay na para sa. Ang kailangan lang na malapay nun, makita niya yung pananampalataya sa pagbibigay mo ng para sa Kanya. Ito yung tinatawag na bahagi niya, ang ikasampung bahagi at mga handog. Tandaan po niyo mga minamahal, yung 20% sinasabi natin minimum. Pero mayroon tinatawag na yung handog natin, fix yung ikasampung bahagi. Fix yan. Pero yung handog, pwede mong dagdagan yan. Pwede mong gawing 20%, 30%, 40%. Amen? So for example, kapag gagawin mong 20% ang yung handog, plus 10% ang yung tithes, kaya nga 30% ang ating pinakakalo. Sabi nung ating nagpatutong mga kapatid, nung siya'y nagtapat, pinahigitan niya ang kanyang pinaka-minimum na pagbibigay, lalong pinagpala siya ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi ng talata, God loveth a cheerful giver. Iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Nakangiti dapat ang mga anak ng Diyos. Amen? Isa pang salita niya mga minamahal, bakit pinagpala? Sabi niya, the more you give, the more you will be blessed. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito ating mahal kapatid, ating beloved elder, beloved brother, Saldi de Guzman, at pangunahan po tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pagbibigay, upang ito po'y basbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo po natin tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dadali na animo abang lingkod. Hallelujah. Tayo po natin tumayo, mga minamahal at manalangin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamalapis. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buwan mo nagmumula sa iyo. Pagkataong binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon. Po lahat, mahal na Panginoon, humingi kami kapatawaran sa pandalangin na aming ginagat, Member Banglista, Walde Estrada, Almeda. Ay po maminamal na mga magagawa. Patawarin mo ang bawat isa sa aming Panginoon. Huwag mo naman tingin namin nagpagkasalagod ng puso nagsisisi sa oras na ito. Kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga salita, mahal na Panginoon. Asan pag-aaral ng mga salita, langisan mo ang iyong mga salita, patabang lingkod sa ganang akin, walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang kung sarapan. Ngunit gamitin mo yung dalawang papapalang espiritual. Sa aming mga kapit sa dako ito, lalo ang mga minamahal mga bisita, aming available viewers natin po Facebook live streaming. Pagpalain mo kami lahat, mahal na Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng hadlang. You can cast out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Inaantok na palakpak yan. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Ay, huwag talaga tayong antokin, mga minamahal. Amen? Sapagkat this is the day of the Lord. Hindi niya sinabing, this is the hour of the Lord. Kundi, this is the day of the Lord. Pag sinabing day of the Lord, 24 hours yan. Ibigay natin sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kagaya po na akin nasabi, mga minamahal, gusto ko lang pang batiin, siyempre, at ibigay ang tamang papugay. Dapat na papugay sa ating minamahal, Banglista, Walde Estrada, Almeda, at sa kanila pong buong pamilya. At sapagkat sila po ang naunguna sa ating pong ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang sila po ang ating evangelista, end-time prophet of God. Amen. At siyempre, hindi natin nakakalimutan ang mga turot aral na iniwan sa atin ng ating gilagat, mga beloved stand pastor, Lina C. Almeda. Sa ating beloved brethren, ating beloved workers, lahat, mga minamahal na nandito ngayon, atin po ibigay ang tamang papuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Higit sa lahat, ang pagbati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga kwaderno, mga ballpen at lapis. Ating pong pag-aralan ng salita ng mahal na Panginoon. Dito sa unang aklat ng taga-Korinto, ang kabanata ay 7, talata ay 19 hanggang 24. From the first book of Corinthians, chapter 7, verses 19 up to 24. Amen. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, kabanata 7, talata 19 hanggang 24, ito pong nakasulat, ang pagtutuli ay walang anuman, at ang di pagtutuli ay walang anuman, kundi ang pagtupad sa mga utos ng Diyos. Bayaang ang bawat isa'y manatili doon sa pagkakatawag na itinawag sa Kanya. Ikaw bagay alipin nang ikaw ay tinawag, huwag kang mag-aalaala. Kung maaaring ikaw ay maging malaya, ay pagsikapan mo ng maging laya. Sapagkat ang tinawag sa Panginoon nang siya'y alipin, ay malaya sa Panginoon. Gayon din naman ang tinawag ng siya'y malaya ay alipin ni Kristo. Sa halaga kayo'y binili. Huwag kayong maging mga alipin ng mga tao. Mga kapatid, bayaang ang bawat isa'y manatili sa Diyos sa kalagayang itinawag sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating pamagatan, mga minamahal, ang ating pag-aaralan, holding unto our holy calling. Ating panghawakan, yung ating pong banal na pagkatawag. Amen? At dito sa talatang ating nabasa, mga minamahal, bigyan natin ng konteksto. Before, palakpakan po muna natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakikinig, sumigaw ng praise the Lord. Amen? Before, ang Diyos ininstrakan o inutusan si Abraham that the children of God be circumcised. Ituloy lahat ng mga anak ng Diyos. Para, this is a symbolical
na talagang kumbaga sa pagpapakita ng ang mga anak ng Diyos sa agreement na tutupad sila sa utos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero mga minamahal, ay talagang ating basahin muna ito mga minamahal just to prove dito sa Aklatang Henesis, Kabanata 17, talata 9 hanggang 10. Ating munang basahin ito mga minamahal. Amen. Aklat ng Genesis, Kabanata 17, talata 9 hanggang 10, ito pong nakasulat. At sinabi pa ng Diyos kay Abraham, at tungkol sa iyo, iingatan mo ang aking tipan, iingatan mo at ng iyong binhi pagkamatay mo sa buong kalahian nila. Ito ang aking tipan na inyong iingatan sa akin at sa inyo, at ng inyong binhi pagkamatay mo. Tutuliin ang bawat lalaki sa inyo. Amen. Ang po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Circumcision. At ito po mga minamahal, ang instruction dyan, once you are circumcised, ay hindi pinag-uusapan dyan mga minamahal yung circumcised ka ga. Amen. Pero hindi mo naman tinusunod ang utos ng Diyos. Because circumcision, ang ibig sabihin niyan, kaya ka nag-circumcise? Because yan ay patunay na susundin mo ang lahat ng utos ng ating mahal na Panginoon. From the time of Amang Abraham hanggang sa kanyang mga salit-saling lahi, hanggat tayo po mga minamahal ay sumusunod, ang sabi ng mahal na Panginoon, tutuliin mo ang mga anak ng Diyos ng mga lalaki. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang problema, mga minamahal, maraming tuli ngayon. Amen. Pero hindi naman sumusunod sa salita ng mahal na Panginoon. Hindi naman ginaganap. Tuli nga sila mga minamahal by physical. Amen. Pero hindi naman sumusunod, hindi ginaganap ang tipan ng ating mahal na Panginoon. Sarili nila ang nasusunod. Amen. Kaya dumating ang oras, mga minamahal, sabi ng apostol ng mahal na Panginoon, ang pagtutuli ay walang anuman. At ang di pagtutuli ay walang anuman, kundi ang pagtupad sa mga utos ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, as days go by, yung mga tuli, mga minamahal, hindi na ito has nothing connection mga in relation na mga minamahal doon sa pagtupad sa salita ng Panginoon. Ginagawa na lang nila ito mga minamahal para, sige lang, traditional. Pero hindi ganoon ang pangako ng mahal na Panginoon. Sa mga taong tinuli, ayon sa pananampalataya, sabi niya ang Biblia mga minamahal, dapat tinutupad ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Our text is saying symbolical obedience doesn't matter anymore, but the actual obedience. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pagtupad mo sa araw-araw. Amen? Amen? Yung pagtupad mo sa iyong gampanin bilang anak ng Diyos. Yung pagtupad mo sa pagiging, despite hindi ka karapat, dapat inibig ng Diyos. Inibig ka pa rin ng ating mahal na Panginoon. Yun ang napakahalaga na kapag ginaganap mo daw yan, mga minamahal, whether ikaw ay tuli o hindi, ikaw pa rin ay tinawag at minahal ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Yung verse 20 ng ating pong talatang unang nabasa, 1 Corinthians chapter 7. Ang sinasabi ng verse 20, mga minamahal, bayaang ang bawat isa'y manatili doon sa pagkatawag na itinawag sa Kanya. Amen. Lahat ng nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa verse 20, underscore the word manatili sa katawagan. Amen. If you could, sabi diyan, kung ikaw ay choir, na tinawag ka maging choir, manatili ka na maging choir. Children's choir ka, adults choir ka, singles choir ka, Jesus Finest Generation choir ka, youth choir ka. Ang sinasabi ng Biblia, manatili ka diyan. Amen? Ang sabi diyan, kung ikaw ay tinawag bilang manggagawa, manatili kang manggagawa. Datanang ka ng Diyos na manggagawa. Kung ikaw ay tinawag na instrumentalist o musician, manatili ka at hinangin mo pa ang iyong kalagayan, ang iyong kakayahan
bilang instrumentalist, aabutan ka ng mahal na Panginoon, tumutugtog sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, in heaven, wala tayong gagawin pupuri araw at gabi. Malaki ang trabaho ng mga instrumentalist doon sa kalangitan. Amen? Amen. Kaya nga nakita niyo mga minamahal, kapag ang mga instrumentalist, mga minamahal, hindi nagkakasundo, walang kamadamang banal na presensya. Kapag sinto-sintonado mga minamahal, ang instrumentalist doon sa ating mga minamahal na mga choir, hindi kikilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? Napakahalaga na hinangin ang ating kakayahan sa pagpapagamit ayon sa ating katawagan. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. When you belong, kung ikaw ay kasama dun sa hayo group, lahat ng mga humahayo sa kanilang kapitbahay, mga katabi sa tricycle, jeep o mga sasakyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay tinawag bilang isa sa mga naghahayo, nagsishare ng kabutihan ng mahal na Panginoon, huwag kang tumigil diyan. Amen. Walang retirement. Ang retirement ng anak ng Diyos doon sa kalangitan. Nandun na tayo, i-enjoy natin ang pagiging pensyonado doon. Amen? Sapat doon, sabi ng Biblia, wala nang luhang papatak sa iyong mga mata. Hindi ka na maghihirap doon. Tanging Diyos ang magpapakasama mo ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ang ating magiging kasama doon, pagpapalain tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay preacher, huwag kang tumigil sa pagiging preacher. Kung ikaw ay giver, ginagamit ka sa pagbibigay. Marami tayong mga kapatid na talagang ginagamit sa pagbibigay para magawa yung ating mga projects, para magawa yung ating pong pangangailangan ng ating banal na iglesia. Huwag kang tumigil dahil diyan ka pinagpala at tinawag ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw, mga minamahal, ay tinawag na marunong at pinagpala ka maging counselor. Amen? Kaya nakita niyo mga minamahal, doon sa ating mga invitation, may ginawa ang ating mga beloved elders. Glory to God lang. Nilagay namin doon may telephone number. At ikaw ay sinabing counselor ka doon, tatawagan ka anytime. Dapat in full love, full spirit, dapat ang isang counselor. Hindi lahat pwede maging counselor. Amen? Dahil kapag kulang ka ng prayer, ay naku po, talagang kung ano-ano pagsasabi mo doon, instead na magbago at maayos ang buhay ng ating mga kapatid na lumalapit sa mahal na Panginoon, lalo silang mawawala. Kaya napakagrabe ang pagiging counselor. Pero sabi niyan, isang bagay na dapat mithiin ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Spiritual dream dapat ng mga anak ng Diyos ang maging counselor. Sapagkat bawat isa sa atin nakakausap natin ang ating mga kapatid. Pinupuntaan tayo, lalo na yung ating pong mga hinayuan, yung ating mga dahilan kung bakit sila nakakilala ay dahil sa ating pag-share. Pag may problema mga yan, pupuntahan ka sa bahay mo. Kung hindi tayo pinagpala sa pagiging counselor, siguradong yan, mapapahamak yan. Amen? Kaya nga, everyone should aim and dream, pangarapin na magkaroon tayo ng gift na ganyan upang na sa ganun mga minamahal magamit tayo sa ating katawagan lubusan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Ibigay nga ang pinakamalakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay menial worker, alam niyo yung mga menial worker, yung walis, tagalinis ng CR, tagapulot ng basura. Amen. Amen. Do it the best you can. Amen. Kaya nga sinasabi natin mga minamahal, kung babasahin natin yung verse 23 ng ating talata na basa, binili kayo ng halaga. Ito'y dugo ni Kristo. Do it as if not unto man, but unto the Lord. Huwag kayong paalipin sa tao. Ibig sabihin, kaya mo ginagawa yan, hindi kay Brother Buboy, hindi kay sa mga pastor, hindi sa mga minamahal na manggagawa. Ginagawa natin ang mga menial duties natin dahil tayo naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Lahat ng gumaganap niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At kapag Diyos ang iyong pinaglilingkuran, hindi pwedeng pahapyaw ang quality. Amen? Dapat the best. Kapag tayo po mga minamahal na naglilingkod sa mahal na Panginoon, yung CR dapat makinis na makinis.
Amen? Kaya simple lang yan. Kung presidente nga, mga minamahal, ang ating paglilingkod sa Malacanang, tingnan mo doon, pwede kang kumain sa loob ng CR. Dahil siyempre, presidente, Malacanang yan. Amen? Lalo na kapag sa gawain na mahal na Panginoon. Amen? Kapag mahirap yan, kapag papalapit ka pa nga lang sa CR, hindi ka makakain na dahil naamoy mo na, yun ang problema. Palapang po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo ay naglilingkod hindi sa tao, kundi sa ating mahal na Panginoon. Yan ang katawagan natin. Palapang po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat daw nananatili tayo diyan. Amen? Lahat po nang nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Kung spiritual worker ka, amen? Hindi ka gumaminyal, pero ikaw ang spiritual, ikaw ang ginawang leader o kung anumang task na ibinigay sa iyo, do it to the best of your ability. Amen? Stay, be proud of your calling. Manatili ka at dapat proud ka. Hindi mo dapat ikinahihiya ang iyong pagkatawag sapagkat ang tumawag sa iyo ay Diyos na may likha ng langit at lupa. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaintindi niyan, sumigaw ng praise the Lord. Dapat kung naintindihan natin yan, hindi tayo bababa sa kung anong pagkatawag meron tayo. Yung choir, huwag kang bababa. Amen? Amen? Hindi sinabi mga minamahal, kaya ka lang nagko-choir dahil maganda ang panahon. Maganda ang trato sa iyo. Dahil hindi ka pinapahiya, kaya ka nagko-choir. Tingnan ninyo ang dahilan bakit ka nag-choir. Dahil naglilingkod ka sa Diyos na nagmahal sa iyo. Amen? Yun lang. Huwag kang tumingin sa iba. Kung may dumating sa iyo na anumang mga pagsubok sa buhay mo, hindi yan ang dahilan kaya ka nag-choir. With or without that, dapat nag-choir ka. Dahil ang Diyos hindi nagmamaliw ang pagmamahal sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay giver, kung ikaw ay worker, kung ikaw ay instrumentalist, anumang katawagan meron ka, manatili ka. Dahil ginawa mo yan bilang katawagan sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 2 Timothy chapter 1 verses 8 up to 9. Amen. Ikalawang Timoteo, ang kabanata ay 1, talatay 8 hanggang 9. Lahat po ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Dito po sa kalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, sa kabanatay 1, talatay 8 hanggang 9, ito pong nakasulat. Huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatutuo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos, na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag. That's right. Hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus, buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo yung talatang yan, parati natin dinadaanan yan, pero akala natin simpleng talata lang. Pero tingnan niyo mga minamahal, ang sabi diyan, be not therefore ashamed of the testimonies of the Lord. Amen. Kung ikaw ay nagpapatutuo, mga minamahal, hindi yung ikaw ang pinag-uusapan kapag ikaw ay tumayo dyan. Ang pinag-uusapan ay ang mahal na Panginoon. Inuulit ko mga minamahal. Kung ikaw ay nagpapatutuo, hindi ikaw ang bida. Ang bida, ang Diyos na nagpala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kung minsan nahihiya tayo na magpatutuo, ay, ako na lang parati dyan eh. Kikita na lang ako parating tinatawag eh. Hindi ka ang pinag-uusapan kapag ikaw ay nagpapatutuo. Ang pinag-uusapan at dapat itaas ay ang Diyos na nagpala sa iyo, hindi ikaw. Kaya nga sabi diyan, ako'y dating masagulero, pero nung ako'y tinawag ng Diyos, binago ako ng mahal na Panginoon, binago na yung aking buhay. Sinong bida? Ikaw? Hindi, masagulero ka nga eh. Pero ngayon, binago ka na, dahil sa mahal na Panginoon, binago ka, kaya ngayon, naging mabait ka ng tao. Amen. Sinong bida? Hindi ikaw. Ang bida yung Diyos na nagbago sa iyo. Palabang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, parati nating itaas ang Diyos. Kapag tayo nagpapatuloy, huwag ang sarili natin ang itataas natin. Amen?
Dahil magiging glory to me ang patutuo mo. Hindi magiging kalugod-lugod sa harapan ng malapay. Kung nagpapatutuo ka, ang itaas mo. Kaya nga sabi diyan, testimonies of Jesus. Hindi mo testimony. Ito'y testimony ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kung ikaw, mga minamahal, ay binigyan ng task para magpatutuo, sometimes, mga minamahal, sinasabi ng ilan, siya na naman. Narinig ko na yan. Amen. Kaya kung minsan ang ilan, mga minamahal, ayaw na rin na, ako na lang parati. Maniwala kayo, mga minamahal, na bago isulat ang mga testimonies na yan, mayroong mga tuhod na nakaluhod. Sasabihin ng mga tuhod na nakaluhod, mahal na Panginoon, nawa ang bawat maisulat na magpapatutuo, maging pagpapala sa aming mga minamahal na mga kapatid at mga baguhan. Yun lang ang panalangin. Amen. Kaya magtataka ka, mga minamahal, tumayo ka na ng Miyerkules, tayo ka na ng Biyernes, tayo ka pa rin ng Linggo. Bakit? Hindi naman sabay-sabay dumarating ang kapatiran ng mga baguhan eh. Hindi naman sabay-sabay ang problema nila eh. Amen? It just happened na sa araw na yan, mayroong nangangailangan ng patutuo ni Jesus na inilagak sa iyo. Kaya kailangan kang tumayo uli. Banggitin mo uli, ipaalala na sa aking buhay, ang Diyos tinulungan ako. Kung tinulungan ako ng Diyos, tutulungan ka rin, kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, mga minamahal, kapag tayo parating pinatatayo, pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala. Amen? At huwag kang mahiya. Ako'y nagre-research. Ano pa talagang sinabi doon sa Hebrew to English? Ang sinabi ba doon, be not ashamed? Huwag mong ikahiya o huwag mong katamaran. Kaya yun ang nire-research ko. Kasi ang nararamdaman ko ngayon, mayroong mga Kristiyano, hindi naman nahihiya magpatutuo. Tamad lang magpatutuo. Amen. Oo, totoo yun. Kaya ako yung sabi ko, mahal na Panginoon, baka naman hindi lang testimonies ang ibig sabihin ng Hebrew, ang translation niya sa English. Ang Diyos na magbigay sa atin ng tamang kaalaman. Amen? Pero kung yan ay kinahihiya, pero kung yan ay kinatatamaran, ang sabi ng Biblia, huwag mong gawin yan. Sapagkat yan ay hindi mo patutuo, patutuo yan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Remember, when we testify about Jesus, we share how Jesus' work manifested in our lives during our down moments. Amen? Second, pag sinabing huwag ikahiya, no? Basahin pa natin mga minamahal. Be not thou therefore ashamed of the testimonies of the Lord. That's one. Second, nor me, his prisoner. Oh, hindi daw dating dapat ikakahiya pati yung ating mga kapatid, ating mga beloved workers. Amen. Hindi daw natin sila ikakahiya. Sabi ng ilan, hindi naman ako nagkakahiya. Brother, hindi ko naman kinahiya mga brethren ko. Proud na proud nga ako eh. Lahat ng proud sa kanilang mga kapatiran at ating mga minamahal na manggagawa, ating mga pastor, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kung hindi mo ikinakahiya ang iyong kapatid, ang ating mga beloved workers o kung ating mga pastor, bakit hindi natin ma-share yung ating online link? Yung GMC IM San Carlos link? Ba't hindi mo ma-share? Lahat ng may cellphone, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oh, isang pindutan lang yon. Share. Pag sinir mo yun, lahat ng mga kaibigan mo makakatanggap ng ating banal na gawain link. At kung sila ay mayroong karamdaman, may problema, pipindutin nila yon. Makakapanood sila sa banal na gawain. Wala man sila sa ating banal na gawain, nakakapanood sila sa kanilang mga cellphone, sa kanilang mga laptops. At kapag sila hinipo naman na Panginoon, sila'y pagpapalain, makakasama natin sila sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero kung minsan mga minamahal, ayaw nating ipindutin yung share link kasi kung minsan we have to accept the fact, ikinakahiya natin, masakit sa totoo lang, ikinakahiya natin ang ating mga
kapatid na ilan. Amen? Ang ating ginagawa. Ano ba yan? Yes. Bakit mga minamahal? Atin mo nang basahin mga minamahal. Dito sa ating amen? Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? But God, sabi niyan, but God hath chosen the foolish things in this world to confound the wise. And God hath chosen the weak things of the world to confound the things that are mighty, and base things of the world, and the things which are despised. And God hath chosen and things that which are not, to bring to naught things that are, that no flesh should glory in His presence. Sino mga tinawag, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon na nandito ngayon? Hindi masasabing mga presidente ng bansa. Hindi mga general. Although meron tayo mga general. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, talagang tayo tinawag. Kaya nga mga minamahal, kapag ikaw ay makakapagkausap natin sila mga minamahal, mga beloved brethren natin, makakapakinig ka ng mga patutuo na pag sinabing pinagbubulay-bulay, maririnig natin ilang kuminsan pinaggugulay-gulay. Di ba? Kung nakakarinig tayo kuminsan, beloved elder, tawag sa atin beloved welder. Kapag tayo mga minamahal nagsalita tungkol sa sambahayan, ginagawa nating sinasabay, sambayanan. Sometimes sintonado ang pag-awit, sometimes sintonado ang pagtugtog ng mga beloved instrumentalist. Paano ko isi-share? Ginagano natin mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal ang sinasabi ng Biblia, kung tayo po ay tinawag ng Diyos, linangin mo ang iyong katawagan. Manatili ka, amen? Amen? Manatili ka sa iyong katawagan, sapagkat sabi nga dyan mga minamahal, kung titignan mo, basahin natin muli sa Tagalog, 1 Corinthians chapter 1, verse 26. Tingnan niyo yan mga minamahal. Ang sabi ng 1 Corinthians, kindly, 1 Corinthians chapter 1, verse 26. Amen. Ito po nakasulat. Sapagkat masdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag mga kapatid, na hindi ang maraming marunong ayon sa laman. Take note. Hindi ang maraming marunong ayon sa laman. Ibig sabihin, meron. Konti nga lang. Yung mayroong kaalaman. Amen? Hindi sinabing walang marunong sa mga Kristiyano. Meron. Pero mas marami ang talagang nandyan. Hindi pinagpala. Amen? Sa mga pagdating sa bagay ng pinagpala spiritually. Tinawag ng mahal na Panginoon. Palapapo natin ang ating mahal na Panginoon. Ituloy mo kapatid. Hindi ang marami may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinawag. Amen. Ang sabi diyan mga minamahal, hindi lahat ay wise, pero merong wise. Hindi lahat ay mayroong mighty, makapangyarihan, pero mayroon. Hindi lahat ay masasabi nating noble, pero mayroon. Amen? So sa kalagitnaan natin mga minamahal, meron, may kakayahan. Kaya nga ang sabi ng Biblia, share your talents. Sa mga pinagpala ng Diyos, share your talents. Linangin natin ang ating mga kapatid. Sinasabi ng ating beloved pastor, beloved children ng ating mga pastor, ang ating beloved ordering preacher, bago tayo mag-online, bago tayo mag-webcast, dapat ini-screen natin ang lalabas. Amen? Amen. Iyon ang duty natin. Para na sa ganun, pag lumabas diyan, mga minamahal, dahil tandaan nyo, maraming nanonood diyan, ang kanilang tinitignan ay ang ating pagkakamali. Amen? So kapag nagkamali tayo, ang tawag sa atin, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi naman San Carlos City Ministry. International Ministry. Mga taong nakikinig, buong mundo. Kaya dapat, sabi ng ating beloved Willie James Almeida,
Hindi kung lahat hindi nyo kayang maging maayos yan, hindi lahat dapat nag-online. Hindi lahat dapat nagbibigyan ng pagkakataon na magbigay ng webcast. Bakit? Imbis maging pagpapala, nagiging hindi pagpapala. Kaya dapat tayo na tinawag ng mga may kakayahan, mag-ayos ng ating banal na gawain. Tinatawagan tayong manatili at linangin ang ating kakayahan. I-share ang ating mga talents. Kausapin ang ating mga pinagpalang mga kapatid sa kanilang mga patutuo. Turuan natin sila kung paano ito maging lalong pagpapala sa lahat ng taong makarinig sapat ito'y totoong nangyari sa kanilang buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Teachers, share your talents. IT staff, enrich your videography skills. Choir, elders, instrumentalists, pray to hone your skills in worship. Kami mga elders, kami mga mag-practice, manalangin, para pag kakanta, hindi sintunado. Amen. Sapagkat dapat maayos dahil maraming nakikita sa atin. Yan ang ating katawagan. Brother, sumusubra ka naman na below the belt na yan. Hindi below the belt yan, mga minamahal. Yan ang tamang katawagan na meron tayo. Kaya tayo tinawag. Amen? Sabi ng Biblia, Diyos ang tumatawag, Diyos ang nagkakaloob ng katalinuhan, Diyos ang nagkakaloob ng kakayahan. So anong gagawin mo? Manalangin ka. Mahal Panginoon, ayusin mo ang boses ko, hindi ako sintunado. Pero hindi ka dapat nananatiling manalangin lang. Ang sabi ng Biblia, ganapin mo, mag-practice ka, magpuri ka sa bahay, tumugtog ka. Hindi ako naniniwala kung nagsimula tayong kalabitin ng gitara mula noon o kaya yung ating TikTok na yan, yung tik-tik-tak niya na organ na yan. Kung nagsimula tayo mula tayo nagkakilala, imposibleng hindi mo alam tumugtog ng piano na yan. It's just a matter of hindi natin nililinang ang ating kakayahan. Matter of hindi natin ini-expand, hindi tayo nag-i-exert malaman upang maging lalong pagpapala sa mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kaya ang sabi ng Biblia, yung katawagan mo, manatili ka. Pero kung kaya mong linangin mo, sapagkat yan ay para sa kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, anong sinabi niya? Be thou partaker of the affliction of gospel. Amen? Sabi ng ating unang talatang nabasa. Amen? Ating basahin, 2 Corinthians chapter 12, verses 7 up to 10. Ikalawang Korinto, kabanatay 12, talatay 7 hanggang 10. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Dito po sa ikalawang aklat ng Korinto, kabanatay 12, talata po ay 7 hanggang 10. Amen. Ito pong nakasulat. At nang ako'y huwag magpalalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pahayag, ay binigyan ako ng isang tinik sa laman ng isang sugo ni Satanas upang ako'y tampalin nang ako'y huwag magpalalo ng labis. Tungkol dito'y makaitlo akong nananalangin sa Panginoon upang ilayo ito sa akin. At siya'y nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Kaya't bagkos akong magmamapuri na may malaking galak sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausig, sa mga paghihinagpis dahil kay Kristo, sapagkat pag ako'y mahina, ako nga'y malakas. Ipalakpak ang napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Lahat ng tinawag ng mahal na Panginoon sa paglilingkod sa kanyang banal na ubasan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tandaan niyo mga minamahal, hindi tayo tinawag para maupo ka lang diyan. Amen? Hindi tayo tinawag na manahimik ka lang diyan. Kaya tayo tinawag, may purpose ang Diyos. Isigaw natin dapat parati ang kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya imposibleng hindi ka magpapatuto. Meron ako nakikita mga minamahal, matagal ng Kristiyano, hindi pa nagpapatuto kailanman. Amen? Kaya maraming nagsasabi mga minamahal, nandoon sa libingan ang napakaraming talento. Nakalibing, hindi nagamit.
Ang daming talento binibigay mo ng Panginoon, kailan hindi mo ginamit? Amen? Hindi lilibing? Pero tayo mga minamahal, ang sabi ng Biblia, lahat tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Paggamit tayo sa mahal na Panginoon. Kung patotoo yan, kung mga awit ka, kung ikaw manggagawa, kung ikaw preacher, elder, kung ikaw ay magsishare ng hayo, o ikaw ay giver, magpagamit tayo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung ikaw ay tumugon sa panawagan ng Diyos sa verse 7, ang sabi ng Biblia, to all used by God in His vineyard, expect thorn in the flesh. Expect mo na mayroon ka, makakaramdam ka ng pasakit sa buhay. Makakaramdam ka ng pagtatawanan ng iyong kaibigan. Makakaramdam ka ng mga persecutions ng mga taong kakilala mo kung ikaw ay tumugon sa panawagan ni Kristo. Amen? Ako nung ako'y unang makakilala mga minamahal, sa dami ng kaibigan ko doon sa may Bonifacio, pati kapitan, kaibigan ko, kapag ako'y dadalo, ang dala kong Biblia, yung pinakamaliit, yung Gideon. Kasi yung Gideon, inilalagay ko sa bulsa. Kapag ako'y naglalakad, nasa bulsa, hindi nila alam na ako'y Kristiyano. Amen. Pero kapag nandun ako sa gawain, ay, ang init-init ko magpuri. Amen. Pero pag ako'y lalabas, hindi ako Kristiyano. Wala mapagkakilala na Kristiyano ka. Pero minsan may nangaral na ating madaban na preacher. Sabi niya, kung ikakahiya mo ko sa maraming tao, ikakahiya ka naman na Panginoon doon sa kalangitan. Amen? Amen. Kung sa oras na ito, ikinahihiya mo ang Diyos. Ayaw mong ipakita ikaw ay choir. Ayaw mong ipakita ikaw ay Kristiyano. Ayaw mong ipakita na ikaw ay anak ng Diyos. Same word ang sinasabi sa iyo naman ng Panginoon. Kung sa harap ng tao kinakahiya mo siya, ikakahiya ka niya sa harapan ng kanyang masalangit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero expect that when you answer to the call of God, you will be hurt. Makakaramdam ka ng hurt. It will weaken your faith. Sometimes abot ka sa point na manlulupaypay ka sa iyong pananampalataya. Or even raise doubts in the promises of the Word of God. Magdududa ka dahil para bang, bakit? Amen? Yun ang naramdaman ni San Pablo ni Paul. Amen? Kaya sabi niya, binigyan ako ng thorn of the flesh kasi grabing ginawa ko. Ako'y binigyan ng revelations na grabe. Pero ngayon, ito naman dahilan kung bakit binigyan ako ni Satanas nang ako'y masaktan. Ganon. Ang nagbigay ng mga pasakit na yan sa atin, hindi ang mahal na Panginoon, kundi si Satanas. Expect mo yan. Bakit? Ay sa bawat patotoo mo ba naman, maraming nakakakilala, di sa galit na galit sa iyo. Kaya ang sinasabi ng mga pastor, huwag ka manlulupaypay. Huwag mong iiwanan ng paglilingkod. Dahil kapag ikaw ay nanlulupaypay at iiwanan mo paglilingkod, sino ang sasalo sa iyo? Huwag mong gagawin kang vice president ni Satanas. Dahil galit na galit yan sa iyo. Sa dami ng patotoo mo, na dami na ligtas, kaya ang tangi nating pag-asa, maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Manatili sa katawagan. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi, dumarating ang oras na lahat ito, dinadalangin natin sa verse 8. Dinadalangin, we desire it to be out from us. Mahal na Panginoon, tanggalin mo yung aking sakit sa dibdib. Nasaktan ako, lumuluha ako. Tanggalin mo yung aking napahiya. Dinadalangin natin mga minamahal. Dahil sa mga bagay na talagang ito'y nagiging dahilan upang tayo po mga minamahal ay manlupaypay. That is verse 8. Sa verse 9, sinabi ng mahal na Panginoon, my grace is sufficient in thee. Ang biyaya ko, anak, sa iyo, sufficiente na. More than enough. Hindi mo na kailangan yung anumang mga hinihiling mo pa sa akin, yung tawagin ka lang na anak ng Diyos. Yung tawagin ka lang na isa sa mga magmana ng buhay na walang hanggan. Kalilimutan mo lahat, anumang pasakit meron ka. Ang tangi mong tinitignan, ang pagpapalang magmana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Brad, yung talatang yan, yung thorn of the flesh ni Paul. Ay, tinan niyo yung verse 10. Ang sabi ng verse 10, therefore, I take
pleasure in my infirmities. Ha? Ang sabi ng verse 10, mga minamahal, I take pleasure in my infirmities. Kung ano man meron ako. Kung sa ngayon, inuubo-ubo pa rin ako. Kung sa ngayon, hindi pa totally gumagaling ang karamdaman ko, mahina pa yung aking paglakad, mahina yung aking pandinig, ngayon ay hindi pa maganda yung aking pagtingin, humikit, medyo malabo pa yung aking karamdaman, hindi 100% na gumaling. Ang sabi ng mahal na Panginoon, my grace is sufficient in thee. Amen? Amen? Ang sabi na ni Pablo, I take pleasure. Nagpapasalamat ako't meron ako nito. Sabi ni Pablo, mga minamahal, in reproaches, kapag ako'y napahiya, kapag ako'y sinabihan ng maraming tao sa bagay na nakakahiya dahil sa pagsunod ko kay Kristo, aking ikinagagalak ito at hindi ako nasasaktan. Ha? Tinan niyo mga Kristiyano pinagpala. Sabi niyan, in my necessities. Sometimes pinagtatawanan tayo. Akala ko ba Kristiyano ka? Bakit wala kang kotse? Ako hindi ako Kristiyano. Di pa kotse ako. Akala ko ba Kristiyano ka? Bakit ang ulam mo puro tuyo? Ako fried chicken. Pinagtatawanan tayo, mga minamahal. Amen? Pero sabi niya, maski na ako'y walang anumang bagay sa aking sarili, in my necessities, sabi ni Pablo, yet I pleasure to have it. Sapagkat mas mahalaga sa akin ang buhay na walang hanggan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. In persecutions. Tignan nyo nga. Oh, kapag pinipersecute ka ng maraming tao, naging dahilan upang ikaw ay lumuluha at napapahiya ka. Ang sabi ng Biblia, huwag kang gumanti. Magpasalamat ka, party ka sa mga sakit na dinaanan ng mahal na Panginoon Jesus. Amen? Persecution, distress for Christ's sake. So ano pang masasabi natin, mga minamahal, para hindi tayo manatili sa ating katawagan? Ano pang masasabi natin, mga minamahal, para tayo'y ayawan natin ang itinawag sa atin ng mahal na Panginoon? Ang sabi ng talata parati, my grace is sufficient in thee. Kung sa oras na ito'y hindi ka natutuwa sa grasya na natanggap mo na, you examine yourself. Ask yourself, ako ba talaga'y tinawag ng Diyos? Ako ba talaga'y pinili ng Diyos? Ako pa talaga'y naglilingkod para magmana ng buhay na walang hanggan? Or kung ano yung gusto natin para lang matagamtan natin? Marami po mga Kristiyano lumapit para lang gumaling. Amen? Pero nung gumaling, wala na. Hindi na naglingkod. Maraming mga Kristiyano lumapit dahil gusto malutas ang problema. Nung nalutas ang problema, hindi na bumalik. Ang ilan, banggarote. Pero nung yumaman na, hindi na bumalik. Ilan nagmamalaki na. Amen? Pero tayo, nandito tayo dahil gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Not for anything else. Gusto nating matanggap si Kristo, si Jesus, upang na sa ganon tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. Last verse, dito sa aklat ng awit, ang kabanata ay 65, talata 4. Beloved instrumentalist, please. Amen. Sa aklat ng awit, kabanata 65, talata 4. Ito po nakasulat. Mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit mo sa iyo upang siya'y makatahan sa iyong mga kalooban. Kami ay mga sisihan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ulitin ko lang yan. Sabi diyan, blessed is the man whom thou choosest and causest to approach unto thee. Mapalad ang tao na yung pinili at hinayaan mong lumapit sa iyo. Dahil sabi ng Biblia, hindi lahat ng lumalapit tayo dahil tinawag tayo ng Diyos. Amen? Hindi dahil sa sarili natin. Kaya ang sabi ng Biblia, mapalad ang tao na yung pinili at pinalalapit mo sa iyo. Sabi diyan, and that he may dwell in thy courts, we shall be satisfied with the goodness of thy house, even of thy holy temple. Ibig sabihin, mga minamahal, pagpapala nung tayo'y tinawag ng Diyos. Amen?
lahat ng naniniwala na pinagpala sila nung sila tinawag ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung yan ay totoong pagpapala sa iyo, hindi mo dapat binibitawan yan. Amen. No matter what will happen, panghahawakan mo yan. Dahil, sabi ng Biblia, manatili ka sa katawagan na itinawag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Dati, ako ay parabang nag-isa kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw na nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon na nalalaman kundi sa iyo ako'y may halaga. Thank you, Lord. Oh, salamat, nakilala. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isan po mo naman. Dati ako ay parabang nag-isa. Amen. Praise the Lord. Mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, hallelujah. Ikaw na Ibigay ng pansin, ang tanging na mahal sa akin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon na nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, nga inalalaman ko
na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Mga minamahal, according to the Word, God is expecting us. Inaasahan ng Diyos, mananatili tayo sa ating katawagan. Sabi nga ng awitin, salamat, may halaga pala tayo sa mahal na Panginoon. Kung ang tao dati na kilala sa iyo, hindi ka pinapahalagahan, pues sa Diyos, mahalaga ka sa Kanya. Hindi sa kung anong meron ka. Hindi sa kung anong katalinuhan meron ka. Hindi sa kung anong kayamanan meron ka. Mahalaga ka dahil pinili ka na mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, huwag mong bibitawan ito. Sa ating mga minamahal na mga bisita, mahalaga kayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Ang tangi mo lang gawin sa oras na ito, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos. Lumapit ka. Hingin mo ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Ganapin mo ang kanyang banal na kalooban. Hindi lang sa pagtutuli o sa di pagtutuli, kundi ang pagtupad sa kanyang mga kautusan. Any time of your lives, ganapin mo ang kanyang banal na kalooban. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Unang-una yung panatawag natin pananampalataya. Kailangan manampalataya sa isang Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Ang pangalan ng Diyos ay Jesus. Siya ang Diyos na nagkatawan tao. Pangalawa ay ang magsisi ka sa iyong mga kasalanan. Lahat ng tao ay nagkasala. Hindi mo kailangan magsisi sa harapan ng tao. Magsisi ka sa harapan ng Diyos. Ang Diyos natin ay buhay. Nakikinig sa bawat panalangin mo. Hindi mo kailangan sumigaw. Hindi mo kailangan magsabi ng kung anong na may makalakas na tinig. Even your thoughts, God heareth you. Sa iyong isipan, naririnig ka na mahal na Panginoon. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Huwag kang umuwi ngayon kapatid na hindi mo natatanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. At ang pang-apat ay gampanin ng mahal na Panginoon, ang bautismo sa Espiritu Santo. Nakikita natin kanina yung may nanginginig. Sila nanginginig dahil sa pagdama ng banal na presensya. Ang ilan lumuluha. Ang ilan tumatayo kanilang mga balahibo. Ang ilan para bang grabe, binubusan ng malamig na tubig. Ang ilan mainit parang kanilang pakiramdam. Lahat yun ay pagpapatunay na tinatanggap mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Huwag kang matakot, huwag mong patakhan. Kapag naramdaman mo yan, hingin mo lahat ng gusto mong hingin sa Diyos. And God is listening to you. Hindi tao nagpapagaling dito. Tinuturo lang namin tamang pagsamba. Pero ang Diyos ang nagpapagaling. Minsan pa nating awitan mahal na mahal ang ating mahal na Panginoon. Oh, Jesus, Ikaw na ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Beloved Brother Alvin, sa akin dalangin. Nakilala kita.
Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ating po mga beloved viewers, sa ating po mga minamahal na mga bisita, kung meron po tayong mga baguhan, lapitan po natin sila. Atin po silang i-assist. Mga minamahal na mga kapatid, hallelujah. Merong nagmamahal ng labis sa atin, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Laging naghihintay sa ating muling pagbabalik. Inihintay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y maglingkod sa Kanya. Ngayon na po ang oras upang tanggapin niyo po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Itong 4 na ito, mga minamahal, ito po ang susi upang mabuksan ang pintuan at tayo makapasok sa kaharian sa langit, mga minamahal. Una po ay ang pananampalataya, Hebreo 11:1. Ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Pananampalatayanan niyo po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, siyang nag-iisang Diyos. Siya po'y bumaba, nagkatawang tao, nabayubay sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, makadiyos na pagsisisi. Sinasabi ng Roma 3:23, mga minamahal, walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Tayo pong lahat ay makasalanan sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wala pong matuwid sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kahit hindi po natin pwedeng ikatwiran na hindi naman tayo nag-aagrabyado, hindi tayo nagnanakaw, hindi tayo nangaapi ng ating kapwa, hindi tayo nanlalamang, subalit maliwanag ang nakasulat sa banal na kasulatan. Lahat ay makasalanan, walang matuwid. Kahit sa mga oras na ito, pagsisihan po natin lahat ng ating mga pagkakasala mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi na aklat ng unang 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Dito po sa aklat ng Gawa 2:38, sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang bautismo sa Espiritu Santo, ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban, sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung ito po ay inyong susundin, sa oras na ito, after ng closing prayer, tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, tayo pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang bautismo sa Espiritu Santo, ito po yung pang-4, kung ating pong nakita kanina, ang mga pinagpalang mga awit sa kanilang pag-aawitan. May iba nagsasalita ng iba't ibang wika. Yung iba po nanginginig na parang kinuryente ng ilang libong bultahe. Yung iba po umiiyak sa grabing kagalakan. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Inyo rin po itong mararanasan kung tayo po ay maglilingkod ng tapat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tanggapin niyo po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin dalawang kamay. Bilang pagsuko, ipikit ang ating mga mata at sumunod po sa dalangin na aking pong sasambitin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkakasala mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo.
Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa mga kaluluwa na iyong inilapit sa iyong banal na paanan. Narito po sila, mahal na Panginoon, nagsisisi sa kanilang mga kasalanan, patawarin po sila, hugasan linis ng banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa gawa at katotohanan. Panghawakan po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po, mga minamahal, ay dumako po sa ating pong personal, sa ating pong pangailangan. Praise the Lord. O, dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po yung nagpapakumbaba, nagsisisig, Panginoon. Patawarin mo kami, hugas sa linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, Panginoon. Pagpalain mo pong kanilang buong sambahayan. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay ang lahat ng pangailangan na aking minamahal na kapatid. Pagpalain mo po silang malapay Jesus. Kagalingan ng kanilang makaramdaman. Ipagkaloob mo po, malapay noon. Negosyo, trabaho, pagkakakitaan, kalakasan ng kanilang pananampalataya, malapay noon. Kalutasan ng kanilang mga problema sa buhay. Kagalakan, kapayapaan, malapay noon. Ipagkaloob mo po sa aking minamahal na kapatid. Hallelujah. Sa ating po mga minamahal na kapatid na hindi na po namin nakakasama, nakakapiling sa paglilingkod po sa iyo, malapay noon. Kabagan mo po sila. Muli mo po silang ibalik sa iyong banal na gawain upang sama-sama ka namin papurin, pasalamat at sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming panalangin. Ipatong po natin ating kanang kamay sa ating ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Isipin po natin ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda ang naglehans po sa atin. Itaas dalawang kamay kung meron po tayong mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa ating dakilang Diyos. Problema si pinansal, dalawang kamay itaas. At banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ito po ay atin pong palayasin sa pangalan ni Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlulupaypay, panlalamig, panghihina, COVID-19, sakit sa puso, tuberculosis, rheuma, arthritis, diabetes, hepatitis B, kidney trouble, hallelujah, ulcer. Sa pangalan ni Jesus, mga cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo. At atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng. Tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen. 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Huwag po magbibiro. 3 beses, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pagpalain po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal, ay darako po sa ating pong Holy Supper. Praise the Lord. Habang pinamimigay po, ang ating pong mga katas ng ubas at ng tinapay, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siya sa ating mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa iyo. Sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit
patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo Ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. lumalapit, Hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Tayo po, mga minamahal, amen, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay nagdaraos ng ating pong Holy Supper upang alalahanin ang dakilang sakripisyo, ang pag-ibig na ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi po ng aklat ng Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya, dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus. Naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Bakit tayo, mga minamahal, nagagalak pa rin sa kabila ng mga pagsubok na ating pinagdaraanan? Bakit po tayo, mga minamahal, laging nagtatagumpay? Bakit tayo, mga minamahal, pinagpapala sa mga oras na ito? Bakit tayo mayroong magandang trabaho, may mga negosyo, may magagandang sasakyan, may magagandang tahanan, na noong una, nung hindi pa natin nakikilala ang ating dakilang Diyos, ay wala tayo ng mga bagay na ito. Dahil yan sa dakilang sakripisyo, pag-ibig ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Sapagkat ang ating pong pinakamamalapang Jesus, sinasabi ng banal na kasulatan, siya po ay nagpakadukha, sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Kristo, na bagaman siya'y mayaman, gayon may nagpakadukha dahil sa inyo, upang sa pamamagitan ng kanyang karukhaan ay magsiyaman kayo. Aklat ng 1 Korinto, Kabanata 8, talata po ay 9. Meron na tayo, mga minamahal, kapayapaan, na anumang oras tayo po ay kunin ng ating dakilang Diyos. Meron tayong tahanan na pupuntahan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Subalit hindi ito basta-basta, mga minamahal. Ang ginawa ng ating dakilang Diyos, inako niya lahat ng latigo. Walang kasalanan ang ating dakilang Diyos. Subalit dahil sa ating mga kasalanan, siya'y nabayubay sa krus. Ang kurunang tinik na dapat sana ay isang magandang kuruna, mga minamahal. Dapat sana, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, siya po
ay nagtatamasa ng kaginhawaan. Subalit, iniwan niya ito mga minamahal. Siya'y Diyos. Subalit iniwan niya ang kanyang trono. Siya'y nagkatawang tao. Dahil sa pag-ibig niya sa iyo, sa akin, sa ating lahat, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, nagpapako sa krus. Yung krus na napakabigat, dinala niya, mga minamahal, napakahabang daan. Binagtas niya, nilakaran niya. Sa kabila ng mga sugat sa katawan, naliligo na sa sariling dugo ang ating dakilang Diyos. Subalit yung ating kasalanan, binuhat pa rin ng ating dakilang Diyos. Ginala niya, mga minamahal. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi po, ating aalalahanin ang bagay na ito. Huwag nating kalilimutan, huwag nating sayangin yung sakripisyo ng ating dakilang Diyos. Huwag tayong tatalikod, mga minamahal. Na ang isipin ang manlamig, huwag po nating isipin. Isipin natin si Jesus, yung kanyang pag-ibig na ibinigay sa atin. Ang banal na hapunan, mga minamahal, ito po ay sagrado. Sinasabi ng aklat ng Korinto, Kabanata po ay 1:11, 27 hanggang 29. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Kailangan, mga minamahal, tayo po ay karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan. Hilingin natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo linisin, gawing karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan. Kung meron tayong kagalit sa mga oras na ito, meron tayong nagawang pagkakasala, pagsisihan na po natin ito, mga minamahal, na kung ito'y ating pagsisihan, huwag na po natin gagawin, mga minamahal. Meron pa tayong kagalit sa ating mga minamahal na kapatid, lapitan po natin, humingi po tayo ng tawad, magpatawaran po tayo, mga minamahal, sapagkat ang ating dakilang Diyos tayo pinatawad sa lahat ng ating mga kasalanan. Kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi tayo patatawarin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siguraduhin po natin, mga minamahal, na tayo po'y karapat-dapat. At bago po tayo sumalo, mga minamahal, magdaos ng ating pong banal na hapunan, tayo po'y sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon, kami po'y dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, pagkakasala. Gawin mo kaming karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan, mahal na Panginoon. Linisin mo po kami, hugasan ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. At sabahan mo kami ng iyong kapangyarihan, mahal na Panginoon. Gawin mo kami karapat-dapat sa mga pagpapala na ipinagkakalob mo sa bawat isa sa amin. Sa mga kapangyarang pangalan ng Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hawakan po natin, mga minamalang tinapay na nagsisimbolo sa katawan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin sabay-sabay ang tinapay. Mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hawakan po natin ang katas ng obas na nagsisimbolo sa kadugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aklat po ng unang Korinto, 11:25.
At gayon din naman hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom at pagpaalala sa akin. Inumin po natin sabay-sabay ang katas ng ubas, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Marlon de Vera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. Amen. God bless sa ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes, sa pagkanta po sa ating Holy Supper. Amen. Praise the Lord. Salamat sa malapay noon. Pinapata sa pupuri, paglulati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamalapay ng sus. Amen. At patuloy natin pinapabot ang dobling paggalang. Isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda. At lagi po natin naalala, mabalturo na ang isang aral natin pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa mga mga beloved children, sa ating pong minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, siya imam po, isang mabagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito mga minamahal ay tayo po ay kukuha mga minamahal ng ating pong monthly blood offering po mga minamahal. Amen. Sapagkat ngayong unang linggo mga minamahal ng buwang ito mga minamahal ay ang ating pong pag-alaala sa ating Panginoong Kristo mga minamahal na bagamat siya ay Diyos ay nagkatawang tao upang tayo po mga minamahal ay magkaroon ng kaligtasan, mapatawad sa ating mga kasalanan. Yun po yung essence po nitong Holy Supper po natin mga minamahal at lagi natin, buwan-buwan po natin mga minamahal na kinakandak po ito mga minamahal para talagang patuloy natin sa parang ito mga minamahal ay formally po mga minamahal ating laging alalahanin kabutihan mga Panginoon. Kaya mga minamahal, sa bawat isa atin sa mga hindi po nakauunawa kung ano nga ba itong monthly blood offering dahil baka mamaya ay
sa mga baguhan, maaring tayo ay tanungin bakit meron ng tithes and offering ay meron pang monthly blood offering. Kaya makinig po tayo mga minamahal upang malaman po natin ano ba itong ating ipinagkakalob na ito mga minamahal. Sabi rito sa bilang, dito sa Numbers po mga minamahal, ang kabanatay 28, ang talatay 11 hanggang 15. Ating pakinggan yung bawat talata mga minamahal. Ito po ang sabi, ito ang handog na susunugin, ito pala 11 mga minamahal, at sa mga pasimula ng inyong mga buwan, pasimula mga minamahal ng bawat buwan. Amen? Kung makikita natin sa kalendaryo mga minamahal, ayon sa format mga minamahal ay Sunday po talaga mga minamahal ang nauuna. Amen? At kung mapapansin nyo yung ating pagkatang nating Holy Supper mga minamahal, ay sa isang buwan merong isang linggo na atin itong diraraos at particular na first Sunday of the month mga minamahal. Sabi rito, at sa mga pasimula ng inyong mga buwan ay maghandog kayo ng handog na susunugin sa Panginoon. 2 guyang toro at 1 tupang lalaki. 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. Amen. Ito yung kautusan nung araw mga minamahal nang hindi pa nabayubay ang malapayon sa krus ng Kalbaryo. Ito yung ginagawa ng ating mga kapatid noon mga minamahal. Imagine, monthly mga minamahal, ang ginagawa nila, ang ibinibigay nila, ay hindi salapi, mga minamahal, kundi ang sabi rito, 2 toro. Tayo ba mga minamahal ay may toro mga minamahal sa bahay? Marahil wala mga minamahal. Maaring baka nga mga minamahal ay maaring wala sa iba. Amen? At sabi pa rito, bukod sa toro ay 1 tupang lalaki. Kumbaga, 3 na yun mga minamahal. At ang sabi pa rito, 7 korderong lalaki ng unang taon. Amen? Kaya ito yung mga minamahal sa mga nag-aalaga. Imagine kung gagawin natin ito buwan-buwan, yung ating mga alaga, hayop, ito ang gagawin natin mga minamahal, baka ubos yan. Yung iba, paano pag walang maihandog? Subalit napakabuti ng mga Panginoon mga minamahal, sapagkat ito mga minamahal, yung kahalagahan ngayon, na kung nakita ng mga Panginoon, yung ginagawang ito noon, subalit hindi pa rin naging sapat sapagkat ang mga hayop na ito maaring may mga kapintasan, mga minamahal, maaring ang mga iniaalay noon ay may mga karamdaman. Subalit ngayon mga minamahal, napakabuti ng mga Panginoon, amen? Simple lang ang ating gagawin mga minamahal sa pagkaloob ng ating monthly blood offering. Walang anumang hayop dito mga minamahal. Ating pagkaloob sapagkat ang Diyos na nagkatawang tao ay inialay niya ang kanyang sarili at buhay upang mga minamahal, hindi na natin kailangan gawin ang mga bagay na ito. Amen? Palapakan natin ating malapay ngayon. Ang ginawa ng propeta ng Diyos, mga minamahal, ating malapastor, mga minamahal, ay sa pamamagitan, mga minamahal, ating pagkaloob ng ating monthly blood offering through isang uri po, mga minamahal, ng token, mga minamahal, kung saan ito'y pagpapasalamat sa Malapanginoon. Amen? Dahil sa totoo lang, nakita ng Malapanginoon ang hinaharap na hindi lahat ng tao may kakayang gawin iyon upang lang mapatawad ang kanilang kasalanan. Kaya mga minamahal sa pamilya po, mga minamahal sa ina ng tahanan, 50 pesos po mga minamahal. Dito sa probinsya, mababa na po yan dahil kung sa Manila po mga minamahal, kung di ako nagkamali, 100 po ang isa po mga minamahal sa ina at ang ama po mga minamahal ay 100. So bali dito sa probinsya, mga minamahal, 50 pesos sa ina ng tahanan at sa ama po mga minamahal ay 50 pesos. Ibig sabihin, 100 po yun mga minamahal. Amen? At sa mga anak naman po, ang isang anak po mga minamahal ay 30 pesos po mga minamahal. Kung ang ating anak po ay 2, times 2 po yun sa 30. Ngayon mga minamahal, ay huwag tayong mag-question. Amen? Huwag nating tanungin kung bakit kinakailangan itong gawin. Dahil kung ayaw natin gawin, mga minamahal, hindi naman natin kayang gawin yung ginagawa noon. Na ang sabi nga rito sa bilang 28:11, ang sabi rito, at sa mga pasimula ng inyong mga buwan ay maghandog kayo ng handog na susunugin sa Panginoon. 2 toro, 1 tupa, 7 korderong lalaki. Hindi natin yan kaya. Kaya sa simpleng bagay na ito, mga minamahal, pinasimple na lang Malapanginoon ang gustong makita ng Malapanginoon, yung ating puso, yung punong-puno ng pagpapasalamat sa Diyos. Amen? Hindi man tayo karapat. Dapat, mga minamahal, tayo iniligtas ng Malapanginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen? At tatandaan natin ang mga talata ito, mga minamahal, nagpapaliwanag kung bakit ginagawa po na itong monthly blood offering po, mga minamahal, particular sa mga baguhan na ating mga kasama para ito ay maiwasan po, mga minamahal, yung gawa ng kaaway na nagiging dahilan kung bakit
Sila sa halip na makita ang kabutihan ng Panginoon, ang nakikita yung mga ganitong bagay na hindi kasi nauunawaan, mga minamahal. Kaya muli inulit natin, mga minamahal, itong monthly blood offering ay ginagawa natin once a month lang po, mga minamahal, sa ating pong Holy Supper. Muli, mga minamahal, sa inanantahan, 50 pesos po, mga minamahal, at 50 rin po sa ating mga tatay po, mga minamahal. At sa inyong anak ay depende po yan sa bilang ng inyong anak po sa isang pamilya. Kung isa, 30 pesos lang po, mga minamahal. Kumbaga, kung dito may naglilingkod po, mga minamahal na buong pamilya, amen, may isang anak po kanilang kasama ng likod sa mga Panginoon, bali all in all po, mga minamahal ay 130 pesos po yung kanilang monthly blood offering para sa mga Panginoon. Sapagkat 50 pesos nga po sa ina po ng tahanan, sa ama, 50 din, 100, and kung isang kanilang anak po, mga minamahal, kasama nilang naglilingkod sa mga Panginoon, additional 30 pesos, kaya 130. Yun po yun, mga minamahal, kaya ganun ko paano computein, mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin minsan ang pangmalapay noon. Praise the Lord. Amen. At sa oras na ito, mga minamahal, ating ihanda ating pagkakaloob. Narito po ating po beloved Elder, Brother Zaldi de Guzman, upang tayo po ay pahunahan sa ating po pagkaloob ng ating pong monthly blood offering. Magkaloob po tayo, mga minamahal, ng may kagalakan sa ating mga puso. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo na mula sa puso natin na may pagpapasalamat sa itong ito, mahalapay na. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mga banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Jesus Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat, mahalapay sa itong ito ng pagbibigay ng aming monthly blood offering, mahalapay noon. Upang pasalamatan ka namin, mahalapay noon sa lahat, mahalapay noon, minamahalang manggagawa ng pinagkaloob mo. Na sila po ang dumadalangin upang kayo maingatan, pagpalain sa araw-araw na yung pagmuhigit sa lahat sa aming mga kaligtasan, mahalapay noon. Kaya narito kami na agalak labis sa pagbibigay sa higtong ito, mahalapay para sa aming mga minamahal na manggagawa para sa kanilang pangangailangan. Basbasan at pagpalain mo po, mahalapay noon. Sa iyong pangako, mahalapay noon. Ibabalik mo ito, mahalapay noon, na hindi mabilang na pagpapala, mahalapay ng siksik, liglig at umaapaw, mahalapay noon. Higit sa lahat, inihiling po namin, pagpalain mo po ng lubusan yung mga anak sa pagpapalang spiritual, sa pangkalatan panlangin ng aming beloved Honorable Pastor Wendy Stad Almeida, sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Pagpalain po kayong lubos na ating pinakamamahal Panginoon na siya pong nakaalam lahat ng iyong pangailang mga minamahal, handang ipagkaloob tugunin niya ng ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. At sa ating pong regular announcement mga minamahal, huwag natin kalimutan ang dumalo sa mga gawain ng mahal Panginoon. 3 times a week po mga minamahal, sapagkat dito lamang tayo may kalayaan magpuri sa ating pinakamamahal Panginoon, maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya mga minamahal. Kaya dumalo po tayo. Ang ating pong midweek service itong darating na Miyerkules, every Wednesday po, mga minamahal, nag-start po ng 1:00 ng hapon, natapos na po ng 5:00 ng hapon din po, mga minamahal. Atin naman pong overnight prayer, tuwing Friday, mga minamahal, nag-start na 9:00 ng gabi, natapos na po ng 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service po, mga minamahal, kapag hindi po tayo, pag wala pong pagkantak ng Holy Supper, mga minamahal,
ay tuwing linggo, nag-start na alas 9 ng umaga, natapos na po ng alas 3 ng hapon. At ngayon, mga minamahal, ay siyempre tayo nag-start dahil nga sa ating pagkandak ng Holy Supper, mga minamahal. Amen. Ulitin po natin, mga minamahal, sa ating mga minamahal na mga bisita, sa mga baguhan, huwag po ninyong kalimutan ang dumalo sa gawain ng Panginoon sapagkat kung paano tayong kumakain sa ating pisikal na buhay na ito upang hindi tayo manghina sa isang araw ay 3 beses, ganun din spiritually sa ating pamumuhay na ito, 3 beses din sa isang linggo. Wednesday at Friday at Sunday. Kaya magpatuloy tayong mga minamahal. Gayon din yung pagdalo natin sa mga Bible studies po mga minamahal. Tulad na lamang dyan sa Barangay Depag po mga minamahal. Every Tuesday, huwag po natin kalimutan, suportahan yan. Nagsara na alas 2 ng hapon at tapos na po alas 5 ng hapon. Amen. Huwag natin kalimutan ang maghayo at ipaalala muli, i-remind lagi sa ating mga kapatid na bihira nating makasama sa paglingkod sa Panginoon na nasa bahay na lamang sila, ay lagi nating bigyan ng time na sila'y kausapin, miss na sila ng ating Panginoon. Yung mga ganyang bagay, sabi ng ating napag-aralan, ay hindi natin alam, yan din ay blessing ng Panginoon, isang talento di pinagkalob ng Panginoon na kinakailangan nating linangin po, mga minamahal. Amen. Yung pagmalasakit sa ating mga kapatiran, mga minamahal. Maghayo po tayo, mag-follow up po, mga minamahal. Amen. Idaan yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na bags, ihulog nyo po dyan sa inyong likuran sa ating paglabas. Pag-uwi, mga minamahal, dahil yung malilikom dyan ay patuloy lamang na masuportahan po yung malagawin ng Panginoon through TV program po, mga minamahal. Kaya huwag niyong kalimutan yung 5 piso, 10 piso po, mga minamahal. Amen. At sa ating mga minamahal na katuwang ng Panginoon di sa bahay, banal na gawain po sa ating magmula sa ating beloved pastor workers, beloved elders po, beloved mga awit, beloved instrumentalists, ay wala po muna tayong meeting po. After ng ating closing prayer, wala po muna tayong meeting dahil ipagpaumain nyo yung overnight, yung sa announcement ko po, ating beloved ordinary preacher po pala ay may karamdaman po sila tinatrangkaso po. Subalit, salamat sa Panginoon dahil magmula kanina maminal, narito po sila sa kanilang luhuran. Kasama natin silang patuloy, nagpupuri, nanalangin, nagpapasalamat sa ating Panginoon. Amen? Kaya patuloy natin ipag-pray po sa una dalangin ating pastor ang kagaling kalusugan ng mga nasiwa, napakahalaga po, mga minamahal, yung sa atin po ay may magkakandili po, mga minamahal. Kaya pagaling po kayo sa ating po beloved ordinary preacher. Kaya ulitin po natin sa lahat ng ginagamit sa banal ubasan ng Panginoon, magmula pastor workers, elders, mga wit manunugtog, ay wala po muna tayong meeting after ng closing prayer. Maaring next week na lamang po, mga minamahal, sa linggo. Amen. Praise the Lord. At huwag natin kalimutan po na ayon din sa ating napag-aralan, yung pag-like, pag-subscribe po, mga minamahal, at pag-share ng palagawin ng Panginoon through Facebook and YouTube Live. Napakahalaga niya po, mga minamahal. Paglilinang din sa ating kakayahan na maibagi, maipangaral ang kabutihan ng Panginoon sa gawain ng Jesus Miracles International Ministry. Purihin natin Panginoon. Kung wala na po, amen, tayo po ito mayong lahat, tayo magpasalamat sa Panginoon. Narito po ating pong beloved Brother Joshua Villaros upang tayo pangunahan sa ating pong panapos na panalangin.